Good afternoon, everyone. On behalf of the Habi Web Technologies team, welcome to our webinar entitled 2-Day Extensive Google Forms. Today is our second day, and I believe today's session is more siksik, liglig, and umaapaw. I am Jade De Vera, and I will be your moderator for this afternoon. I would like to acknowledge all our viewers here on YouTube, so thank you for joining us today. May we know where you are watching right now. Just comment your location and any message to your fellow viewers on our live chat. Alright, good afternoon watching from Pangasinan. Hi from Miss Imelda Ladrera. Hello everyone watching from Valenzuela City, from Miss Tony Ramos. Hello po. A pleasant afternoon to all watching from Mandaue City, Miss Marilyn Condino. Good afternoon, ma'am. Good afternoon everyone watching from NDVHS Mexico, Pampanga, Miss Delilah Pangan. From Muntinlupa City, Miss Teresa Janice Madrono. Hi, ma'am. Good afternoon po. Shout out from Cebu City, Miss Jean Alquizola. Region 3 Bataan, Miss Leilani Enopia. Do we have someone from Davao? Yes. Zamboanga City, Miss Jenny June Bondok. Good afternoon, ma'am. Montalban Rizal, Miss Getty Agregado. Good day everyone watching from KSA, Chona. Hello po. And maulang hapon dito sa Lucena City. Good afternoon po, Sir Mondre Cruz de la Cruz. Alright, thank you very much. Now let's have a recap of our previous session. Let us know your aha moments. What did you learn from our session last Wednesday? So, sige nga po. Aha moments. Happy hapon. Yes. Aha moments. Sino po kaya ang una mag-share ng kanyang learnings? Ayan. So, we also have someone from Department of Agrarian Reform Central Office. Good afternoon. Okay, first aha moment from Ma'am Lizelle. Good afternoon, Ma'am Lizelle. I learned about inserting videos in the Google form. Yes, that's right. That's one feature of Google Forms. And making different types of quiz from Miss Olive Perdio. Tama, tinuro po ni Sir Bian yan nung ating first session. Aha! I learned that there are many types of questions to choose from when creating Google Forms from Mr. Roel Piloton. Alright? Natuto po ako magpa-survey from Mr. Jensen Luna. That's right. So, maybe last one. Linear scale, multiple scale, pictures 2 from Miss Mimicat. Alright, thank you very much for sharing your learnings and thank you once again for being with us today. Just a few reminders before we start with our session. Here are the requirements for you to be able to receive a free digital certificate. All you have to do is submit your output, pass the quiz, and answer the evaluation at the end of the webinar. The form for the output, quiz, and evaluation will be available later at 7 p.m. It will be open for a week and can be accessed on our website. That's https://www.habiwebtechnologies.com. Also, please don't forget to use our official hashtags in your post or comments. Hashtag Let's Weave the Solutions Together, that's from our name Habi, which is the Tagalog word for weave. We also have hashtag Habi Learning, and of course, hashtag Make Habi Your Habit. Lastly, if you wish to show your love and support for Habi Web Technologies, you may send us a super sticker or super chat. Its icon is beside the custom emojis. For further announcements, please stay with us until the end of our session. Okay, so I will not keep you any longer. Ladies and gentlemen, let us all welcome our resource person, Mr. Bienvenido Basal. Sir Bien?
Yes, thank you, Miss Jade. Ayan. So again, good afternoon po sa lahat po ng ating mga viewers sa YouTube Live. Yan, magandang hapon sa inyong lahat. Kamusta po muna bago po tayo mag-start? And how's my audio? Hindi po naka-open yung aking video po sa ngayon para po nakafocus lang po kayo sa ating pong screen. Yan. Kamusta muna po? Yan. Mag-message lang po ng smiley or okay kapag okay pa. Yan. Kamusta po yung inyong afternoon? So this is the second day of our extensive Google Forms. And for this afternoon, ang focus po natin, we will just continue our discussion last Wednesday. And my focus now, our focus is we will be dealing with sectioning and yung part po ng ibang options po sa mga questions natin na naiwan. Okay? And later, we will create a sample quiz na mayroong score. And also, sa part ng quiz na yon, magkakaroon din tayo later ng, if we still have enough time, I will discuss about some useful add-ons na pwede po ninyo magamit. And of course, how to share your Google form sa mga inyo pong students or sa magiging respondents po ninyo. Okay? And wag po kayong aalis mamaya kapag natapos ang session because I will be explaining later the requirements for this session na kailangan nyo pong i-prepare bago nyo po i-take yung evaluation and quiz na mag-open po again later po mga 7 p.m. So, just visit our official website po. Okay? Ayan. So, let's have a review first about our topic last meeting or last Wednesday. Review muna po tayo. Again, I discuss about what is Google Form. So, Google Form is a free application from Google na ang purpose po niya is for us to be able to create quiz and surveys. Isa po yan. Okay? Ayan. Advantage of using Google Form, of course, it's free. You can create surveys and exams in just few minutes. You can store yung feedback po ng inyo pong mga respondents and later you can analyze those feedbacks po. Okay? You can send your Google form via email or you can share the link. You can create unlimited questions without any cost and you can collaborate. Yan. Okay? Yan. So I also discuss how to create your first Google form no first meeting. So yung ginagawa nyo is yung by simply typing this forms.google.com. Isa yan. I also discuss yung mga template side niya. Meron siya mga free design na po na template. You can use these templates para mag-speed up po kayo sa paggawa po ng inyo pong form. Hindi po kayo mahihirapang mag-isip po ng design or layout. Kasi buo na po siya. All you have to do is use the application and modify the content. And I also discussed different types of questions. Ito po yung kanyang category po. Meron po tayong questions where user can type their feedback. That is short answer and paragraph. Meron po tayong types na question na respondents can choose doon sa mga options nyo. And that is multiple choice, checkbox, and drop down. We also have option na pang file upload. Kung meron kayong hinihinging output sa mga participants ninyo or respondents nyo. You can choose from a grid and that is linear scale, the multiple choice grid, and checkbox grid. Again, these grids, these are commonly used sa mga surveys po. Yan, isa po yan. And we have the select date and time. Yun po yung last two options na pwede nyo rin pong magamit. Okay? Sa case po namin, we're using this date and time if we want to, for example, yung time in, time out po ng mga employees, since today, dahil sa new normal, hindi po kami pwedeng mag-biometrics or since wala namang pasok po sa office, hindi rin po kami gumagamit po ng pen and paper. So, ang ginagawa po namin, we just access po yung aming Google form, tapos doon po kami naglalagin po sa form na yon. So, you can also use the same technique na ginagamit po namin sa office. Okay? We have different question properties. Ito yung mga required. Ito yung naturo ko po last meeting. Pwede nyo pong iset yung inyong quiz as required. Hindi po makakaskip yung user po hanggat hindi po nakakasagot siya. Hanggat hindi po niya nasasagutan yung quiz na yon.
You can also use section-based answer. Later, I will discuss this section-based and the response validation. Itong dalawa. We also have description. Ginamit natin to last meeting. You can add description per question. And we have the limit. So later po, I will discuss po itong iba rito. So we have short answer again. Short answer, yan po yung sa mga, for example, first name or yung kanilang email, you can use this short answer. We have paragraph question. Kapag kumukuha po kayo ng open-ended question, paragraph, essay, yan. We also have the multiple choice. Multiple choice, you can present multiple items, but the user can only can only choose one option dyan. Okay? We have check boxes. Check boxes, multiple options din po ito, pero ang user po pwedeng mamili po ng more than one. Yan. Okay? We also have drop-down question. Drop-down question is almost similar with multiple choice because you can only choose one, except that ang drop-down, nakatago po lahat ng option. All you have to do is click first itong drop-down na to in order for you to see all the choices. Ganun po siya. Maganda po ang drop-down question kung kayo po ay nagpe-present ng more than four options. Kunwari, meron po kayong list ng mga countries. Pangit naman pong ilagay yun sa multiple choice kasi ang dami ng countries natin eh. So much better ilagay siya sa drop-down to save space sa inyong form. File upload, again, ito yung file upload. Pwede kayong gumamit po ng file upload na kung kumukuha po kayo ng output po sa inyo pong respondents. Okay? We have the linear scale question. Ito po yung mga sa survey po natin. Yan. Same with the multiple choice grid. Yan, gumamit po tayo nito. Kahapon, example yan. And we have the checkbox grid. Okay? Ito po yung example natin yung menu. Gumamit po tayo yung last meeting po ng menus. Food menu. And date. Yan, ito yung pang lalagay po ng date. Again, your date question, you can also add here time. Okay? Yan. And for the time, dalawang option. You can use time and you can use add time and you can also add duration. Yun. Munti ko makalimutan yung part na yun. Duration. Okay. So this afternoon, I will continue discussing the topics po. Yan. And I will start discussing muna po about data validation, this one. And later, I will explain po itong Google Forms sections po. Yan. Yan. Okay, muna po ako, message lang po paki-comment lang po, kamusta po ang aking audio? Yan. Meron po kasi mga chat na wala daw po akong sound. So please comment po sa ating chat box if I still have audio po. Yan. Yan, paki-comment lang muna po kung meron pa po akong audio or kung nawala po yung aking audio. Yan, okay po. Yan, so okay naman ang aking audio. Yan. Okay, so okay siya. Loud and clear. Ayan, loud and clear sa iba. Ayan, sige. So I will continue po. Thank you po sa inyong feedback. At least alam ko po na hindi pa kami disconnected sa inyo. Ayan, thank you. Okay. And so I will now proceed sa data validation muna po ng Google Forms. So again, to access your Google form, first thing, you need to type here forms.google.com. Yan, ito po yung kailangan yung unang itatype para makapunta po tayo doon sa parang homepage po ng Google Form. Ito po ang kailangan. Okay? And again, you can experiment po, or you can explore all of these templates na available dito. But for the meantime, I will be using this blank. Yan. This blank template. Yan. Okay? So after ko pong makuha yung blank, I have here now my untitled form. So yung untitled form na yan, again, sabi ko nung first meeting, you need to type first yung pinaka parang file name niya. Okay? Yan.
Huwag niyo pong kakalimutan maglagay po ng name dito. And so, let's say, uh, sample quiz. Yan. Sample quiz 1. Okay, so once done, I will click outside anywhere dito para mag-save po siya, mag-update. And also, yung aking form description or form title here, nag-update din siya. And you can add your description here. Yan, so, ano po kasimple. Yan. I will add first, no? Nasa ano po tayo data validation po. Data validation, I will start adding muna po yung unang question natin. So for example dito, please type your name. Data validation muna po tayo. Please type your name, so this will be short answer. Okay. Just to clarify lang, no? Yan. Again, pwede po tayo mag-require dito, kagaya po na sinabi ko no last meeting. Now, I want you to observe po sa part na to. For the short answer, meron po tayo kasi ditong response validation, which is very handy and very useful kasi mako-control nyo po yung klase po ng i-input po ng user. So, if I will click response validation, again, I use short answer. Yan, response validation. Click. Yan. Now, after selecting or after choosing po itong response validation, we have now options here. Meron tayong tatlong option dito. We have the type ng answer, number, and yung kanyang parang condition, and yung value at yung custom error po na lalabas. So if I will click po itong drop down na to, notice that we have here different options sa part na yan. Yan. So if I will select for example length, yan. Baka po kasi mamaya merong pataon mo na po ito. Kunwari po, comment. Yan. Wag po first name. Yari, comment lang. Paragraph siya. Response validation. So, I use paragraph. Yan, length. Kunwari, humihingi po kami ng comment doon po sa mga participants. Meron po kasing iba, medyo tinatamad mag-type. Ayan. Ayaw nilang maglagay ng content eh. Ayaw nilang mag-type. Yung iba, tinatype lang 3 tuldok, yung ganun, or space lang. Yan. So using the response validation, you can set length. Yan. And what will be the minimum character count? Yan. You can choose maximum or minimum. So kunyari, for the comment, ang aming hinihingi sa inyo, let's say, minimum lang ng mga 200 characters. Okay? Yan. Kailangan, yung itatype ng part ng respondent po ninyo for the comment must be more than 200. Yan po. Kasi minimum character count is 200 eh. Minimum character count. And kapag pag hindi po niya na-meet, for example, yung 200 na yon, please type more than 200 characters. Yan po ang lalabas sa kanya. Okay? So after typing po yung message na yan, kapag niran po natin ito at nag-type po ako ng comment, and if I will try to submit po itong aking form, at hindi ko po na-type yung eksakto or more than 200 characters, ito po ang ipaprompt sa akin ng system po o ng Google Form. Okay? So I will try. Yan. So I will click po itong preview, yung ating mata. Yan, yung icon. Yan. If I will type, for example, hello. Yan. This is only 5 characters. And if I will try to submit po ito, lalabas po sa akin yan. Yan. Please type more than 200 characters. So if you're using response validation, mas nakakaroon kayo ng control doon sa possible na i-input ng user po sa inyo. Of course, hindi naman po kayang basahin ng Google Form kung ano po yung tinatype ng user o ng respondent ninyo. They can still type random characters yan or random text para lang magkaroon ng laman, para lang ma-meet yung 200 characters. But at least, magkakaroon siya ng counting effort to type more than 200 characters. Ganun po. Okay? Yan. Poso siya.
Okay, next. So that is length. Mag-a-add po ako ng isa. I will add one more. Add question. Let's say, nag-a-ask po kayo about the age. Yan. Age po kunwari nung respondent nyo. And the short answer, okay, for age, meron kayong option na number naman. Yan. For number, check niya kung yung number ay, let's say, kunwari yung inyo pong survey is pang ano lang, pang, let's say, high school student, college students kunyari, college lang. So, dapat ang inyo pong respondents kunwari, example lang naman po to, let's say, 16 and above, kunwari. Kasi di ba madalas sa college, parang 16 or 17 ata, college level na yun eh. So, yung age kunwari is, you can select greater than, yan, greater than or equal to 17. Parang ganyan. Okay? Yan. Okay? So, number, meaning, ang ine-expect na sagot dapat ng user dito is a number. Hindi po siya pwede mag-type na word na 22, na as in word na 22. Hindi pa pwede. Kailangan ng input dito is number only, and that number must be greater than or equal to 17 years old. Kung hindi, must be 17 and above. So ito po yung lalabas na error message para po dun sa inyo pong respondent. So required kunwari siya. Yan. So I will test. Preview. Ayan. So for the comment, I will type yung text lang dito. Kunwari, hello, Google Forms. Ayan. Then my age, kunwari, I'm only, let's say, 15 kunwari. Ayan. Lalabas po ito. Please type more than 200 and must be 17 and above. Ayan. Okay? Clear po ba yun? Nakuha po ba natin dyan? Yung ating setup ng ating data or response validation. Yan. Okay po. So, again, this response, you can explore na lang po yung iba dito. Okay? Kasi ito naman po ay marami. Greater than, less than, equal, not equal. And for the text, yan, meron po tayo ditong settings for minimum and maximum character count. Okay? So you can explore na lang po yan and always test. No? Lagi niyo po siyang ite-testing every time na meron po kayong ginagawang adjustment po sa inyong Google Forms. Huwag po kayong basta magde-deploy nito or magbibigay ng link sa inyo pong mga respondents or students kapag hindi pa po final. Okay? Yan. Okay. Now, I will now proceed to Google Forms section kasi ito po ay importante. Yan. Google Forms section. Ano po ginagawa ng Google Forms section? Google Forms section allows the user to divide or split the questions per page or per section. Yan. Recommended number of question per page is between 4 to 6. Section-based answer, show or skip question based on user feedback or section. Yan. Sa section po, ito muna pong Google Forms section, explain ko muna. Maganda po na yung inyo pong mga question, naka-divide po siya ng iba't ibang sections. Bakit? For example, meron po, example po yung aming evaluation form na ginagamit sa Habi. Meron po kaming first section doon na personal information. Meron kaming second section doon na yung pina-quiz. And yung next section naman is for the evaluation. Okay? Maganda po siyang ilagay per section kasi hindi po magandang makita po ng viewers ninyo yung isang buong form ng tuloy-tuloy. Meron po kasi mga viewers, nakita pa lang po yung mga questions ninyo, ayaw nang sumagot sa sobrang haba. So much better na i-divide po ninyo yung inyo pong question into sections para mag-a-appear po siya na medyo maiksi lang tignan. Okay? So I will discuss now ito pong Google Forms section.
Again, ang purpose na po ng section is for you to divide or split the questions per page or per section. Ayan. So, papakita ko muna po yan. So, I will create another form, forms.google.com. Yan. Kung kayo po ay sumasabay sa akin, pwede niyo po susundan. I will create a blank question ulit, blank form. And I will type here sample form with section. Yan. Okay. Now, I will now add by, let's say, ang gagawin ko po kunwari section, yung aking first section, section 1, ganon. Ito po kunwari yung mga personal information, personal. Okay, personal. Tapos yung aking second section, yung quiz, and yung last section ko naman kunwari, parang evaluation. Para lang ma-visualize po ninyo yung itsura niya. Yan. So, first adding section, ito po yan, nasa baba. Add section. Kaya bago po kayo mag-start mag-type po, bago kayo mag-start mag-type ng mga questions dito, i-identify nyo muna po kahit sa scratch paper lang kung ano yung mga magkakasama sa isang section. So, I will add my first section here. Yan. After clicking po ito, nagkaroon na po ako dito ng section 1 of 2 and section 2 of 2. Yan. Nag-divide na po. So, 2 sections na po. Question po from Maureen Kalubakib. Ask po niya kung magkakaroon pa rin po ng certificate. Yes, ma'am. You can still watch yung video later po and just submit po yung requirements po na hihingi ko po later. 1 week naman po yung submission naman nun. So, makakakuha pa rin po ang certificate. Okay po. Yan. Sige. Yan. So, I will add title and description. Yan. Mumove po siya dito. Ito kanwari ay, pwedeng wala na pala, sorry. Sige, remove po muna po ito. Yan. Ito kanwari yung first question dito, itong first section ko will be the personal information. So, I will type here kunwari, type your name. Yan. So, short answer yan. Kunwari, kukunin ko lang dito, dalawa lang. Name and email lang. Or name and age. Yan. Then, type your age. Yan. And this is required. And itong isa kunwari ay short answer. Yan. Required din to. Okay. Yan. So, short answer. Short answer din yung aking isa dito. Ito. Type your name, short answer. Type your age, short answer. And both of them are required. Okay. Next. For my untitled section naman, since I already added my first section, ito, nag-add ako, I have now section 2 of 2. I can now add here, for example, quiz. Yan. Okay. Passing score is, let's say, 3 out of 5 items. Parang ganyan. Common po sa amin ito sa example po namin na ginagamit na evaluation form kapag kayo po ay nagsasubmit sa amin ng requirements. Yan. Kung mahina po ang net nyo ngayon, dahil baka malakas ang ulan, you can watch this video later kasi ito naman po ay recorded. So wala naman pong problem. Okay. I will add my first question, multiple choice. Add question, multiple choice. Ito po siya. Okay. The first question is, okay. What is the meaning of HTML? Hypertext markup language. Kunwari is hypertext markdown language. Kaya kailangan po, nakaread na rin po sa MS Word po yung inyong quiz or exam bago po kayo mag-start mag-type dito. Yan.
and hypertext markdown language. Yan. Okay. Done. Mark, uh, para may iba lang. Okay. I have my first question. I will now create another question po. So I can duplicate po ito. Duplicate. Yan. And number two. What is the meaning of sample BR? Take, page, and bracket. So lahat po ito is HTML. Kung kayo po ay nag-HTML, alam niyo na po itong alam niyo po yung sagot dito. Yan. I will add one more. Duplicate lang po ako. And let's say required po ito. Required. This one is required. I will duplicate. Mhm. Wait lang po. Parang may bug. Ayaw mag-duplicate. And so close ko muna po siya. And forms. Nire-open ko lang po, no? Para sure na mag-open siya. Mhm. Wait lang po, no? Parang meron pong counting bug yung aking keyboard. Wait lang po. Yan. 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 Wait lang po, no? Finifix ko lang po yung aking keyboard para po siyang nagkaroon ng kaunting problem. I-replace ko lang po na medyo maayos-ayos na keyboard po. Yan, wait lang po, no? Yan, just a few minutes lang. Wait lang po. Yan. Yan, wait lang po. Malapit na ba? Malapit na. Yan. Talaga po nangyayari minsan po yung mga technical issues. Hindi po natin nakakontrol yan. Okay. So I will test muna po kung okay yung aking keyboard. Kanina po kasi is ha? Wait lang po ng mga few minutes lang po, no? Iaano ko lang po. I-fix ko lang po yung end ko. Wait lang po, Sandali lang. Wag po kayong aalis. Wait lang po. Sandali lang po ito. Alright, siguro habang inaayos ni Sir Bien yung end niya, may we know ano ang merienda ninyo ngayong hapon? Sabi ni Miss Andrea Agustin, ganun po talaga pag live, hehe. Thank you for understanding, Miss Andrea. Okay lang po, it's okay, sir. By the way, ang atin pong hashtags ay Habi Learning, hashtag Habi Learning, hashtag Make Habi Your Habit, and hashtag Let's Weave the Solutions Together. Ayan, so may sumagot na si Miss Maria Riza 04 Biko. Ayan.
Biko ang merienda ni ma'am. Sarap naman. Palitaw from Miss Mabel Cabiad. Mga kanina. Nilagang saging ni Miss Jessica Suminta. Tapos na po, Miss Vanessa, hindi pa po. Inaayos lang po ni Sir Bien ang kanyang keyboard. Banana Q. Pansit. Cornmeal. Medyo hindi po ako familiar sa cornmeal. We're so willing to wait. Thank you very much. Nova at kape. Wow, bagong combination po yan ah. Webinar plus hot coffee or hot choco is love, love, love. Plus chocolate biscuit. Rainy season na talaga. Yes, I agree. Pandesal and turmeric tea. Wow, healthy living. Nilagang sweet corn. Nilagang mais. Ay, partner yung merienda nyo, Miss Rosemary and Miss Christina Silveria. Kape at buns. Turon here in Bicol, Miss Maria Tongko. Carbonara, Miss Michelle Carolina. Alright, so nakakagutom po ang mga merienda natin. Thank you very much for sharing. Merong pangat, merong tubig lang po. Healthy po yan, ma'am, ang tubig. Ayan, I think ready na ulit si Sir Bien. So, back to you, Sir Bien. Ayan, thank you, Miss Jade. Ayan, so again, no, sorry po sa nangyari. Nagkaroon lang po ng counting ano yung aking keyboard. Now, going back here, so tanong ko muna po, visible po ba yung aking screen bago po ako mag-continue? Yan. Nag-reboot lang naman po ako ng mga 5 seconds na naman yung reboot na yun. So I will now add 3 more questions dito. I will duplicate again. Number 3 question ko dito is, what is the meaning, kunwari na lang ng let's say, what is the meaning of IMG? Yan. SRC. Yan. This one is screen, source, yan. Sources. And then, wala na pa akong option for kunwari. Okay. Next question. 2 more questions na lang po. Makakabuo na po tayo ng 5 items na quiz kunwari dito sa aking example. Number 4. Yan. My 4th question kunwari is, what is the meaning of OL? Ordered list. Sample lang po ito, no? Kung kayo po yung nag-HTML, kung meron kayong idea po sa web designing, yan. And last is ordered list. Yan. Okay, so done na yung aking 4th question. Shoutout ko lang po na po kay LF Bakmul for giving his support po, his or her support po sa Habi Web Technologies. Thank you very much for supporting us. And last question natin dito, yan. Mag-add po ako ng image na lang para maiba naman tayo kasi puro tayo text dito eh. Para magkaroon tayo ng sample, review kagaya po nung first meeting. Choose the similar sheet. Yan. Choose. Meron pa akong. And I will add, for example, kunwari, mag-add ako ng image. Ito po yung ating ginawa nung nakaraan, nung first meeting. So, sinasample ko lang po ito para ma-review rin natin. And nag-browse po ako. And so, medyo mayroon pong delay ngayon ng ating yung ano po ng ating Google form. Ang tagal po niya mag-open ng image.
So wait lang po natin mag-open yung aking, hindi ba niya ino-open yung aking browse. Ayan. So, sorry po sa interruption na na-experience po natin ngayon. Medyo lumalakas na po ang ulan sa location din po ni Sir Bien. So, please bear with us. Ayan. So, let's wait po ulit kay Sir Bien. Pasensya na po. Talaga pong nangyayari ito na sometimes po talaga internet fails us. Lumalakas po ang ulan sa location namin. So, we're very sorry. And, shout out po kay Sir Alberto Jr. Dacalios. Thank you, sir, for supporting Habi Web Technologies and for showing your love sa amin po. Thank you very much. Ayan. So, wait lang po natin, no? Willing to wait. Wow. Parang one-piece chicken lang sa Jollibee. Willing to wait po si Miss Diana Angel Canalta. Thank you very much, ma'am. It's okay. Medyo may little tech interruption lang po. Let's just wait. Thank you po for understanding. I'm not sure if Mr. or Miss Ponteras. Yeah, thank you. Ayan, na-stop po. Not yet. So, yung iba po, nagka-coffee break na. So, please take this opportunity to grab your coffee, grab your merienda. Yan. So, again, inevitable. Knee-deep ang baha dito sa may Camias QC. Oh, no. Stay safe po, sir. Ayan. So, si Miss Leia Ogrimen, nag-share pa rin ng kanya merienda, tinapay at kape. Yan ang masarap, lalo na sa ganitong panahon. Thank you very much, Miss Leia, for sharing your merienda. Miss Caroline Samanteza, sanay naman po ako na naghihintay. Wow! Hashtag sana all. Ayan, no? Thank you po, Miss Caroline. From Miss Carmelita Nazaro, Miss Jade, how do we send also our support from Jeddah, Saudi Arabia? Sa dami po ng natutunan ko sa mga webinars ninyo.
Ayan, thank you very much po, Miss Carmelita, for your interest po no, in supporting Habi Web Technologies. Pwede po kayong magpakita ng support and love by sending us a super chat or super sticker. Ayan po. So, kung makikita po ninyo sa lower right, katabi po ng custom emojis ang super chat and super sticker na icon. Ayan. Thank you very much po. From Mr. Mel Zamora, Turon na may langka. Ang sarap naman, sir. There is great virtue in waiting, holy patience. Miss Editha Navarro. Tama po yan. Thank you very much. Song number ka muna, Ma'am Jade. Nako, Ma'am, baka po lalong lumakas ang ulan kapag nag-song number ako. Thank you po. Kanta ka muna. Ano, yung marikit ba? May dance din eh. Bini-bini marikit. Joke lang po, no? Yan. Nagamit ko na kanina ang mga natutunan ko sa webinar. Miss Elizabeth Villaruz. That's great to know, ma'am. This webinar helps me a lot. Thank you po, Habi Web. We love you. We love you too. Thank you po, Miss Marinel and Gadi. Thank you for the love. Yes. Thank you, Sir June. Please bear with us for minor technical issues. Ang ganda po ng nasa screen. Wow, thank you, Miss Arlene. TikTok. Hindi pa ako nagti-TikTok. Miss Jade, hindi daw po available sa region namin. Don't worry po, Miss Carmelita. Okay lang po. The fact po na nalaman namin na nagsusupport po kami sa kayo sa Habi, ay okay na po sa amin yun. Malaking nakadagdag po ng motivation para po sa amin yan. Yung support and love ninyo. Ayan, si Miss Cristina Silverio. Shoutout po, ma'am. Thank you very much for showing your love and support for Habi Web Technologies. Nag-send po si ma'am ng kanyang thumbs up na super sticker. Yan. Thank you po. Ma'am, anong work mo? Hi, Sir Benjamin. I'm a training specialist po. Ayan. Open your cam, ma'am. Ay, wag na po. Miss Nems Padilla. Thank you very much po, ma'am, for showing your love and support for Habi Web Technologies. Ma'am, mahirap po ba yung quiz? Ay, kayang-kaya niyo po yan. Basta po nakinig po kayo kay Sir Bien. Yan. So, magiging open po ang ating quiz, ang submission of output and ang evaluation later at 7 p.m. So, makikita niyo po yan sa website ng Habi Web Technologies. That's www.habiwebtechnologies.com. Ayan. So, happy with this webinar. I can use it to my dissertation. Yes. Lalong-lalo na po sa data gathering. Yan. Through surveys. Nakagawa na ako ng student's personal data sheet. Thanks. So, ready na si Ms. Vilma sa pasukan. Very good. And thank you very much po for joining us. I'm very grateful for Habi for offering free IT webinars, educational and technical. Thank you very much po. Ayan. So, by the way, meron pa po kaming mga webinars na open pa po sa aming website. So, pwede nyo pong ma-access ulit yon. And kung within the deadline pa po, pwede kayong humabol sa mga requirements para magkaroon po kayo ng certificates. And sa mga susunod po na buwan, we might also open our past webinars. So, basta po panoorin natin yung mga replay videos and mag-submit po ng requirements ay magkakaroon po kayo ng certificates. So, just wait for our announcements po. Please like and follow our FB page dahil dyan po kami usually nag-a-announce. Ayan, Sir Alexis Alim. Shoutout po kay Sir Alexis. Thank you very much for showing your love and support for Habi. Ang cute ng super sticker ninyo. Ayan. I guess, okay na po ulit si Sir Bien. So, ibabalik ko na kayo ulit sa kanya. Back to you, Sir Bien. Ayan, thank you, Miss Jade. Again, sorry po sa accounting tech support, tech issues po. I will continue na po. Ayan. Hindi muna ako mag-upload po ng picture dito kasi ito po yung huli ko pong ginawa kanina na medyo nagkaroon po ng issue yung aking Google Chrome. So para wag muna po tayong ma-delay, gusto ko lang po sa inyong ipakita that you can also add photo here as part ng inyo pong option. Yan.
Ito pong example ko na photo na to, ito kunwari yung picture na pwedeng tignan po ng inyo pong student, and you can also add photo dito. Dapat po kasi ang ikakabit ko pong picture dito para magka-idea na lang po kayo. Ayan, papakita ko po sa inyo. Wait lang po. Ayan, ito po dapat yon. Ito pong tatlong shapes na to, circle, square, and triangle. Yan po dapat yung tatlong shapes na ipapasok ko po sana dito kanina. Pero nung na-click po ako ng add image, nagkaroon po ng kaunting parang bug. So, doon po ako nag-restart ng PC ko. Kaya, hindi ko muna po siya i-insert. Kayo na lang po ang mag-try para wag lang po ako ma-delay sa inyo. Okay? Kasi ayaw po namin kayong naghihintay po ng mahaba dyan. Yan. Okay, so, I'm done now, for example, ng aking fifth question. So, kunwari, ano lang to? Ngayon, type ko na lang kunwari, square, circle. Dapat image po dapat talaga to para makita nyo po sana yung example ng image. Triangle. Yan. Okay. What is the shape na lang? Para medyo, what is the shape of the image below? Yan, para medyo ano na lang po siya. Related ng konti. Yan. So, I'm done now. Again, nasa ano po tayo? Sectioning. First section, type your name, type your age. Yan po, parang ano po ito, personal information ng inyo pong respondent o ng inyo pong students. Section 2 will be the quiz. Kunwari, ang passing score is 3/5. And I can add another section dito. Add one more section. And kunwari, ito yung part ng evaluation. Yan. Evaluation, I can add one question. Kunwari, example dito is rate your speaker. Yan. Guest speaker kunwari po. Hindi na ako mag-a-add ng maraming tanong sa para wag po tayo kapusin ng oras. And I will select linear scale na lang. Linear scale, let's say 1 to 5 na lang. Kunwari, poor. And kapag 5 ang pinili niya, that is excellent. So, required din po ito. Yan. So, I will double check, no? Again, let's have a checking muna po tayo. First section ko, this first section is my personal information. Okay. Second section will be the quiz, and that is 3/5 dapat ang passing kunwari. And yung third section ko is the evaluation part. Yan. Okay. And I will now check po yung preview. Yung preview para masilip po natin yung itsura niya. Ayan. Okay. Since naka-enable po yung ating section, doon pa lang po sa first part natin, ito pa lang po ang visible sa inyo pong viewers. Hindi po niya agad mababasa lahat. And, name, I will type here, Bien. Basal. Ang age ko po, batang-bata, 28. Wow. Walaan nyo na lang po kung ano yung aking age. Yan. Next. Sample lang po yan. And saan pa lang po tayo magpo-proceed doon sa part na po ng quiz. Yan. So, pwede siya mamili kunwari dito. Wala pa naman po itong points. So, ano lang po yan. Yan. And again, pag wala po ako diyang pinili, hindi ako makapag-next. Next. Okay. Sample form with question. Pag-click ko po dito kunwari, speaker kunwari, average, and submit. Yun. Doon po mag-e-end yung part po ng inyong form. Yan. So, handy po yun. Maganda po siya kasi hindi po mabibigla yung inyo pong respondents o yung inyo pong students sa pagsagot kasi hiwa-hiwalay po yung inyong mga parang ano po ito categories po ng inyo pong form. Meron kayong category for personal info, category for the quiz, category for the evaluation. Yan. Ako po. Simple-simple lang po, di ba? Napakadali lang niya. Yan. So, explore nyo po ito, Yan. Ito po yun. Ito po yung ginawa ko. Add section. Yan. Ganun lang po siya kasimple. Yan. Wala na po tayong kasunod doon. Yun lang po yun. So, kailangan nyo lang pong i-try ito later if you have time para po masubukan nyo. Yan. I will now proceed sa section-based answer. Section-based answer.
Ito po kasi ay sectioning, meaning nagdi-divide po tayo dito. Again, ilaran ko po siya. Yan. John Doe. John Doe. And ang age na kunwari is 44. Next. Ayan. Dinidivide lang po natin ito. Itong ating mga quiz dyan. Yan. Now, we also have what we called po, yung aking slides na close kanina, yung section-based answer. Ang section-based answer naman po is magpo-proceed po yung respondents natin sa isang section, depende po kung ano po yung kanyang piniling sagot. Yan. Yung pag ginagawa ng section-based answer, ito po siya. Yan. Section-based answer. And show or skip question based on user feedback or answer. For example, handy po ito kapag kayo po kunwari ay nagbebenta ng items. Kunwari, o meron kayong mga items na pinapipili. Let's say yung first item nyo about desktop computers. Second nyo kunwari is about mobile device. Parang ganon. Kapag kinuha nyo kunwari is desktop computer, makakapili siya kunwari ng mga brand ng computers. Kapag kinuha naman niya kunwari is mobile device, makakapili naman po siya doon ng mga brand for mobile device naman. So I will show you one example po. And later po, ipapaano ko po sa inyo. Gagawa po ko ng isang sample question, papasagutan ko po sa inyo, then tapos po niyan, papakita ko naman po kung paano po yung sa result. Okay? Yan. So I will create another forms.google.com, another example, para malinis po tayo. I will start from a blank or new form. This time is section based answer. Yan, parang ganyan po siya. Let's say, choose your preferred device. Yan. Parang ganyan. Let's say, ang kanyang preferred device, meron tayo ito na laptop. Yan, laptop and mobile. Yan. Dalawa lang kunwari. I will add one section. Yan. Later po, ipapakita ko naman po yung sa quiz, kung paano po mag-score ng quiz. I will add one section. Kunwari, ito yung mga pang-laptop. And for this laptop brands, ayan, pipili po siya kunwari ng mga brands dito. I will add one question and I will type here, choose your preferred brand. Yan. Diba? Hinihimay ko lang po Yung una po nating section, yung inyo pong respondent will choose only between laptop and mobile. Then after po niyan, gumawa po tayo ng another section for the list of laptop brands. So mag-add na po tayo ng dalawa o tatlo. Let's say Lenovo, HP, and Asus, Acer. Kunwari, 4. So, these are for laptop. I will add another section here. And this is for mobile. Mobile brand. I will add one question and choose. So, same na lang yung tanong natin dito. Choose your preferred laptop brand. Kunwari itong isa. Choose your preferred laptop brand. And yung sa baba, choose your preferred mobile brand. Yan. Kaya lang mag-ayos po nung question. Kasi sample na naman po ito ng sectioning. Kung medyo mali yung pagkakatype po sa question, so sa part po ninyo, kayo po dapat ang magbabalidate po ng inyong content. Dapat tama po yung way ng questioning.
So, kunwari dito po, ano ba yung mga ano, Apple, let's say Samsung, what else? Apple, Samsung, and meron din ano eh, iPhone. Yan. And last, Oppo. Oppo and Vivo. Yan. Okay, done. Okay, done. Okay. Now, sa part po ngayon dito, dito na po papasok yung part ng section-based answer. Section-based answer, ito po yan. If I will click po ito, since ito po ay multiple choice, yan, meron po kayong option dito to enable yung go to section based on answer. Go to section based on answer. So if I will select this, yan, nag-appear po itong part na to. Kapag kinuha po niya, for example, is laptop, this will continue to the next section. Pag mobile, continue to next section. So what you can do here is kapag pinili po niya kunwari yung mobile, you can redirect po yung user agad papunta na po sa mga mobile brands. Yan. Di ba? Sa Iron Chris Ranke, Siemens. Matagal na po yung Siemens. Okay, pero okay po yung brand na yon. Yan. Laptop, you can select. Pwede rin pong laptop yan. Yan. Or you can use here, just continue to next section kasi ang next section naman talaga ng laptop is ito naman pong laptop brands. Yan. So I will select na lang po ito. Laptop brands. Yan. Para sure tayo. So required yan. Required to. And yan. What else? Ito. Required to. Required. And this one is required. Ayan. Di ba? Yung pong meron po akong napuntahan pong isang store. I will not mention na lang po kung ano yung store na yan. Online din. Pagpipili po kayo ng mga ano sa kanila, ino-offer na mga items, pipili kayo kunwari, cooking ware. Yan. Meron po sila kunwari yung pang washware. Nandun yung mga washing machine, nandun yung mga iba't ibang brand, and pipili po kayo ng ganyan. Tapos napupunta po kayo sa isang section kung ano-ano po yung mga, for example, kinuha kong brand ay brand A. Pagpunta ko po sa brand A, lalabas po lahat ng model ng kanilang washing machine sa brand na yon, pati mga price. Pag kinuha ko nari, yung brand B for television, lalabas lahat ng kanilang mga items for brand B. Tapos, mapipili nyo po yung gusto nyong orderin doon. Ano po yun? Online ordering. So, I will test po ito. Preview. Ayan. So, ayan po lang mag-appear sa atin. Section-based answer. And, ang preferred ko po is mobile. Choose your preferred device. Mobile ako kasi kumbaga on the go ako eh. Palipat-lipat ako ng pwesto. Mobile. Click ko ng next. Ayan po. Nag-appear na po dito yung mobile brands and choose your preferred mobile brand. Yan. So, kunwari, ang aking preferred ay Oppo. Yan. Click submit. Done. Yun. So, ganun po yung paggamit po ng ng section-based answer. Kaya, maganda po yan, sir and ma'am, kapag gumawa po kayo ng ganyan, i-identify nyo muna po kung saan po yung pupuntahan or ano po yung mga sections ninyo. Huwag po kayo agad gagawa sa Google Form kasi baka po kayo malito. Much better po, mag-layout muna po kayo ng parang flowchart. And sa flowchart po na yon, doon po kayo pwedeng mag-set up ng parang ano nyo po, parang guide para wag po kayong mahirapan. Okay, so paano po yung parang guide na yon? Napakita ko po sa inyo, no? Yan, wait lang po. Example, pwede po kayong mag-set muna po ng isang parang drawing nyo lang po ng parang graph. Ito kunwari yung parang main section ninyo. Ito yung 1. Kapag kinuha kunwari ng user ito, or ito, pwede po kayong mag-plot ng isa pa pong parang form, and dyan po siya pupunta kunwari. And ito yung mga list. Pwede pong mangyari yung ganyan. Pwede rin po, for example, meron pa po kayong mga choices dito ng mga iba't ibang brands. Pag pili po niya dyan, another section na naman po ang pupuntahan niya. Ibang ano po ulit ito, section. Same din po dito. Kung ito po kunwari is laptop, pupunta yung brand.
Let's say ang laptop brand is Acer and lahat naman po ng model ng Acer na laptop. Pwede pong mangyari yan. Okay? Another thing, another example, kunyari, kinuha nyo is mobile. Ito yung mobile. Pag-click nyo sa mobile, i-open niya siyempre yung options for mobile. So, andun yung Apple, Samsung, Oppo, Vivo. Kung kinuha nyo, for example, Oppo, pwede po siyang mag-open ng another form, another section, and nandyan po kunyari yung mga models po nung cellphone na under po ng brand na yon. Yan. Okay? Yan po ang example po ng section base. Create muna po kayo ng graph or guide para wag po kayong mahirapan sa pag-plot po ng inyo pong form. Yan. Paano po kayo nakakapagsulat sa aking screen? Gumagamit po ako, ma'am, ng Zoom It na program. And meron po kasi akong graphic tablet po na pansulat po talaga. Kaya po ako nakakapag-annotate. Yan. Kaya yung pa yung question ni Ma'am Rosary Mariano. Yan. Okay po. So try to explore na lang po, no? Isa pang example, sabi the response, kunin ko po yung laptop, next. Laptop naman po ito. Okay? So ganun po mangyayari sa kanya. Now, after po itong Lenovo, pwede pa rin po yung daan na itong mobile. Yan, pwede pa rin po yan. Submit, parang ganun po siya. Yan. Sige po. Close na po siya. Yan. So kayo po mag-identify, no? Yan. So clear po ba? Kay Sir Vincent Layok, wala po bang limit yung sectioning? To be honest, sir, I'm not sure kung may limit siya, pero kasi ako no, nakagawa kami pinakamarami, 6 or 7 ata, wala pa naman. Yan. Wala pa naman siyang ginagawang parang limit. Yan. So another example, ito na po. Nag-a-appear na po yung mga responses dito. Yan, yung mga pinipili. Yan. Okay? So, I'm done now with, later po, meron pa po akong i-demo mamaya. Yan. Para wag muna po tayong kapusin ng oras, I will demonstrate muna po about the responses po. Ito po yung importante. Gagawa po ako ng isang form with 3 items lang po, 3 questions lang. Tapos, kailangan nyo pong sagutan. Ipapakita ko po yung link. Okay? Yan. Gagawa po ako ng isang sample form. Ano lang po ito? Basic questions lang naman po ito. Sample survey. Sample survey. Kunwari, the first question natin dito, choose animal. Which animal pet na po, pet. Kunwari po, dog. Para medyo mabilis po tayo. Dog, at, and mag-add po tayo ng ano rito, snake. Yan. Snake, and tarantula. Tarantula. Yan. Choose your preferred pet. Yan. Okay. So, this is required. Parang survey po, kunwari ito, survey. I will add one more. Tupigin ko po ito. Choose your country. Kunwari ito ay Japan, Korea, Philippines, yan. And what more? USA. Yan. And last question, I will add one more. Choose your snack. Yan. Kunwari survey lang po ito. Choose your favorite. Favorite snack. Favorite country. Yan. Para meron tayong sample data lang. Snack, kunwari, chips. Ito kunwari is burger.
kunwari ay fries, french fries, and pizza. Yan. Okay. Now, let's say ito kunwari yung survey ko po. Yan. Country, pwede po mag-drop down, yes. Pwede po kayong gumamit ng drop down dito instead of using multiple choice na question. Yan. Now, ang goal ko naman dito is for me to discuss po about responses na po para makita niyo po yung itsura niya. Yan. Again, this is just a survey. Wala pa po itong quiz, no? Later po yung quiz. Now, if I want to share this, I will click po ito. Ito pong preview na yan. Ito na po yung actually yung link eh. You can send this link. Ito pong isang link na to, pwede nyo na po itong gamitin para maasagot po yung mga participants nyo po or respondents. Okay? Yan. So, I will share this po sa inyo pong chat dyan. Ayan. And try nyo po siyang sagutan. Sige po. I will give you 5 minutes. Paki-answeran po ito. Hindi naman, wala pong perfect answer dyan. Survey po yan. Huwag po kayong mag-alala na baka mali. Hindi po. Try nyo lang po. Para magkaroon lang po ako ng data sa end ko and para makita ko, meron po ako ma-present sa inyong example po na record. Sige po. 5 minutes po. Yan. So while answering, habang nag-aantay po ako, yan. Notice here that meron na pong naging 12, 18, meron na pong mga sumasagot. Yan. Thank you very much po dun sa mga nakikooperate po sa akin ngayon. Maganda po kasi na ano eh, makita nyo po yung live. Yan. Later, I will show you how to shorten po yung URL, shorten, para po hindi kayo mahirapan basahin din. Yan. So ngayon, meron akong 160, 185 responses. Ang dami na po agad. Ayan. Done na po sa survey. Thank you po. Yan. Lumalakas po yung ulan dito. And sana wag po tayo magka-problema sa connection. Yan. Okay, so while waiting, habang sumasagot po yung iba, okay lang po yan. I will show you ito pong part ng responses. And ito po ngayon ang lalabas po sa inyo. And from here, meron na po kayong parang example po ng record. Not example. Parang meron na po kayong view. View po agad doon sa result po ng inyo pong survey. Yan. Yung gusto makapag-join, ito po yung link. Ayan. Ito yung link. Medyo mabilis po yung chat natin. Ayan. Ayan. But at least, ito po yung kailangan nyo makita. Summary. So, I have now 447 responses. And ang highest po dito, dog, ang kanilang preferred na pet. Ang kanilang favorite country, Philippines. Yan. Ang kanilang favorite snack, may kumuha ng green pizza. Yan. Okay? And don't worry po, ito naman po ay recorded. Yan. Now, summary, yan po yung kabuuan. Yan po yung kabuuan. Ito na po yung pinaka-summary po ng lahat ng answers po ng participants. You can also select po itong question here. And lalabas po dito. Ito po yung mga feedback nila. Yan. Sa choose your preferred pet. Yan. 46 po. 467 po yung nag-answer ng dog. 88 doon sa cat. 13 sa tarantula. And 7 sa snake. Yan. Okay. And dito rin po sa part na to, if I will click po ito next question, favorite country daw, 292 ang nagsagot sa Philippines, and ongoing pa po yan. 162 sa Japan, 1114 sa Korea, and 27 sa US. Now, ito po ay clickable po yan. Yan, clickable. If you click po yan, ito po yung mga responses. Yan. For example, I will choose response number 10. Yan. Napunta po ako sa individual tab. Individual tab allows you to view yung mga sagot po nung mga participants po natin. Yan. So, yung ibig sabihin, yung sumagot po, yung pang 10th natin, 10th na participant, ito po ang sagot niya. Dog, Philippines, and pizza. If I will move sa next, participant number 11 or respondent number 11, dog,
Korea Pizza. Next. Yan. Wala po kasi ako kinabit po na name eh. Wala po akong name na nilagay. Kung may name po ako na kinabit sa aking form, sa aking question dito, malalaman ko po dito kung sino po yung sumagot na yun, yung tao na yun. Okay na po, pwede na po mag-stop. Ano lang po yan, testing lang po natin. Yan. Pinapakita ko lang po para may sample ano po ako, data rito. Yan. Okay? Now, I have here, ito pong icon po ng create spreadsheet. This one is important kasi lalabas po dito, ito po yung magiging parang database po natin. Database. If I will select po itong database, itong create spreadsheet, click ko yan. Meron po tayong option dito to create new spreadsheet. Ito po ang magiging file name niya. And meron siyang nakalagay na responses. And we can still add po ito sa existing yan, na spreadsheet. Sa case ko po, mas preferred ko po itong create a new spreadsheet. Yung part na yan. If I will select create, yan, makikreate po yan. And this will open another tab. Papunta po doon sa aking record po o sa aking Google Sheets. Naka-import na po yan dito. Yan. Yan po lahat ng sumagot. Pati po yung kanilang time. Naka-record po yung timestamp kung kailan po siya nag-accomplish ng form. Yung kanyang mga sagot po dito. And ito na po yung data po ninyo. Now, kung ang tanong niyo, sir, paano na po yan? Nakuha ko na po yung record nasa Google Sheets. Ano po ang next ko? Kung ito po ay example ng parang survey sa thesis, diyan na po papasok yung mga formula natin sa Google Sheets or MS Excel. You need to use statistical formula na po. Yan. Kailangan niyo pong gumamit na po ng mga statistical analysis na po yan. Yan. If you want to count yan, kung nare-recall po ninyo, pwede po kayo mag-ano dito, di ba? Equals, count, yan. Count if, yung ganyan po. Count if, tapos kukunin niyo po kunwari dito is pizza. Yan. Pero ito po ay hindi na po part ng aking discussion. Nakita ko lang po sa inyo. So 320 ang kumukuha po ng pizza. Yan. So what I'm trying to explain po dito is hindi po kaya lahat ng Google Forms gawin lahat. You need to use other application para ma-accomplish nyo po yung inyo pong goal. So, example nga po ito. Yan. Ay, skip na po siya. And, pag meron na po kayong nakuwang sample survey, by the way, ito po ay continuous hanggat may sumasagot po dyan. And hanggat may sumasagot po dito, mag-a-add lang po ng mag-a-add yan. Hindi po yan titigil. Yan. Kung meron pa po sumasagot, mag-a-appear lang po yan, tuloy-tuloy lang po dyan. Yan. Ang tanong is, pwede po bang ma-edit ang result? Yes, pwede po. Kasi hindi naman po ito nakalock po, Ma'am Edna. Pwede niyo po talagang palitan yan. Yan. Pero of course, kung yan ay survey, huwag niyo po papalitan kasi hindi niyo po malaman talaga kung ano po yung lalabas po na tamang result po dyan. Okay? So I will now close po itong Google Sheets natin. And you can still download po ito, download as Excel format, and you can use yun nga po, statistical function and formula po para makapag-perform kayo ng iba't ibang computation. So I will close. Now here, we have here accepting responses. Kung tapos na po tayong kunwari, ang ating pong survey is only 1 week, starting today hanggang sa today is 7, hanggang 10 lang kunwari. Pag tumutong na po ng 10, pwede po kayong mag-close nito. Yan. Ito po ay manual, manual po ito. But we have add-ons po. We have add-ons na automatic po niyang i-close yan. Not accepting responses, ganyan. And pwede po kayong maglagay ng custom message dito. Tapos na po ang survey. Yan. Smiley. And if I will test po ito, gamit itong preview, ito po lalabas sa kanila. Tapos na po ang survey. Yan. So you can add your own custom message para po mag-appear po ito na mabasa po ng inyo pong user. Yan.
Sir Angelito Aminirog, how to avoid repetitive responses of the same person. Ang ginagawa po namin dyan, sir, kami po ay nanghihingi po ng email po. Kasi pag naka-enable po yung email na yon, yung participant po can only answer once lang. Unless gagamit po siya ng ibang email pa po. So I will show you. Pinakita ko lang po ito ha. Ito po yung ating pag-close po ng responses po natin. Manual po ito, manual. Again, marami po tayong add-ons na available online. If we still have time later, I will discuss two add-ons na ginagamit po namin. Pero actually, every time po na sa webinars po kasi, mas preferred ko pong ituro po yung mga add-ons na to, hiwalay pa po sa program para mas naka-focus lang doon. Okay? Yan. So here, pakita ko lang muna po ito. We have here, ito pong more options sa right side. Again, nasa ano po ako, responses tab, wag po kayo mawawala. And, yan. You can enable this, get email notification for new responses. Makakatanggap po kayo ng email niyan pag may sumasagot po. Select response destination, na-download po ito. You can unlink the form. Wag nyo po itong gagawin kasi mawawala po yung connection nyo sa Google Sheets. Download responses po. Ito po ay CSV format. And you can also print all responses and delete. And kapag nag-delete po tayo, hindi na po yan babalik. So, dahan-dahan lang po. Sir, Bien, can we create surveys in different languages? Actually, sir, kapag nalaman po ng Google po na yung inyo pong form is ibang time zone, ina-adjust naman po niya yung language po na yon. Yan. Kunwari po, nakita po niya na ang inyo pong location ay Korea, siya po bahalang mag-Google Translate na po. Automatic po na-translate po yun based po doon sa location po nung sumasagot po. Yan. Later po, I will show you how to close po itong form natin ng automatic using add-ons. Later po yun, okay? Later po. Cool lang, cool. Yan. So, ayan po yung mga settings na kailangan nyo pong tignan. Summary, for the responses tab, you have the summary, you have the questions, overall po yan, and the individual answers po ng participants. Yan. Sir Anjo Feria, how about po yung question for assessment in which may required answer po? Sir Anjo, medyo hindi po clear yung question. Ano po yung pinaka-tanong po natin para mas clear po? Sir Bien, kung meron pong option na may duration lang po ang pagsagot sa Google Form, meron po, Sir John Carlo Telio, meron po. I will show you later po. Yung meron po tayong timer para, kunwari, nasagot sila 1 hour lang or 2 hours lang. Yan. May tanong, Sir Bien, how to count po yung correct responses? Yung correct responses po, kailangan nyo pong i-count yan sa Google Sheets po. Kailangan nyo gamitin po ng count if. Yun po. Okay. So, mag-proceed muna po ako, no? Yan. Now, here, sa settings, part po ng settings dito, i-click ko po yan. Meron po tayong general po na setup. Collect email addresses. Yan. If I will enable this, collect email addresses, ito po mangyayari sa inyo. Papakita ko po muna. I will go back sa question. Collect email address. Save. And di-disable ko muna po ito. Disable ko muna po siya. And nagkaroon na po ako ngayon dito ng email address. Yan. Nung ako po ay nag-enable dito ng collect email address, nag-enable po itong part na to. If I will disable this, yan, and I will hit refresh. Natanggal ba? Ayan, tapos save, sorry. Yon, nawala po siya. Yan. Okay. Enable to. Ito pong gear natin. Collect email address and response receipt. Ito pong response receipt, makakatanggap po yung inyo pong respondent po ng feedback sa kanilang email. Pwede bang ma-delete ng email in wrong email? Pwede bang mag-delete ng email na wrong address? Hindi po, Ma'am Marie. Actually, you can delete po sa Google Sheets na po. Doon na po sa result. Pero kung kayo po ay nag-input po ng wrong email, wala pong way si Google Forms
na malaman po kung yun po ay maling email o tama. Hindi po niya malalaman yun. Kaya nga po sa amin pong survey, di ba, pag kayo po ay umaattend ng aming webinars at kayo po ay sumasagot po sa aming mga quiz at evaluation, make sure po na tama po ang inyong email address. Kasi kapag kinuha niyo na po yung certificate po sa website namin, at pag mali po ang email address ninyo, yun po tayo magkakaproblema. Lalabas po sa amin, kayo po ay no certificate, kahit po meron pala. So dahan-dahan po kayo na mag-fill up po ng ano po, email address. Dapat po tama yan. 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 Requires sign in. Pwede po kayo mag-limit lang sa isang response. Yan. Kailangan po niya ng Gmail dito. Kailangan po niya ng Gmail. Yan. Respondents can edit after submit. Huwag niyo po yung i-check. Okay, kasi mamamodify po niya. See summary and charts and text responses. Pwede niyo pong i-enable yan if you want. Pwede naman din pong hindi. Lalabas lang po yung parang summary po ng mga sagot. Pero much better wag niyo pong i-check yan. If you want to test, pwede naman po. Subukan yung i-check yan. Sumagot po kayo ng form and i-check niyo po yung output po niya. Pero sa actual, hindi ko po ito ine-enable. Yan. So that is general, That is the general settings. Presentation. Ano po yan? Pwede po kayong mag-add ng progress bar. Yan, progress bar. Ang ginagawa po ng progress bar, may lumalabas po sa itaas po ng example na parang guhit. May gumagano po sa kanya. Kunwari, section 1, guhit. Pagtapos na mag-answer, another guhit. Pagtapos na mag-answer, another guhit. Para alam po nung viewer o nung participant ninyo na dahan-dahan na po niyang natatapos yung mga answers o yung mga questions po. Yan. If yung mga hinihintay na response mali yung email, pwede bang i-delete? Pwede po. Doon po sa Google Sheets, ma'am. Doon po sa result. Yan. Kay Sir R, is this Miss RJ Migrino? Halimbawa po, may 5 class po ako, sabay-sabay po sila nagsagot. Masusort po ba sa spreadsheet yon na pagsama-sama ko po ang mga magkakaparehong sections? Yun po ang ating problem, Miss RJ. Dapat po, meron po kayong option doon na makakapili po yung students kung anong section siya at anong year level. Kasi po, wala po kayong way na masusort nyo po sila per section kung wala pong reference po yung Google Sheets natin. Yan. Okay po. Another option here is you can shuffle the question. So kung meron po kayong question na 5 at in-enable nyo po ito, magsha-shuffle po siya. Yan. Pero much better po, kapag ginamit nyo po ito, much better, wag nyo pong lalagyan po ng number yung question. Kunwari, question number 1, question number 2, wala pong 1 and 2. Kasi pag nag-random po yan, baka mauna yung number 5 sa number 2, sa number 4. Yan. You can also enable po itong, ito pala, disable na po ito. Kasi po, naka-enable po itong collect email. Pag disable po ito, naka-enable po yan. Limit to 1 response, naka-enable po ito. Yan. Show link to submit another response. Yan. Hindi ko po ito ginagamit eh. Ito po kami, collect email and limit to 1 response lang. Para one time lang po siyang pwedeng sumagot. Yan. Confirmation message, pwede po kayo mag-add dito. Thank you for answering our survey. Yan. So ito po mag-a-appear kapag sumagot po yung participant. Yan. Sasave na po siya. Yan. Ganun po mangyayari. So, test ko po siya, no? Email address ko po, yan, nahingi po siya ng email address, gmail.com. Favorite snack ko, ayan, nag-random po, nag-random na po yung question. Ang una pong tanong ngayon, favorite snack. Kunwari, burger, favorite pet, na dog, country, kunwari, Korea, halimbawa, yan. Click submit. Ayun po yung survey natin. Thank you for answering our survey. Yan.
Po. So I will now uh, close po ito and I will check po yung output ko dito. Yan, meron pong dalawang email kay uh, Sir Bak, malamang Sir to, Sir Ernie418@yahoo.com, Ben Basal. Yan. And if I will click po yung email na yon, click ko po yung email address, alam ko po na si Ben Basal, ito po yung mga sinagot po niya. Yan. Okay? Yan. So, ganun po ang paggawa po ng survey, Ganun lang po siya. Sir Louis Junior Ibay, if they responded within their Google class, na-assort na po kaya iyon? What do you mean na-assort po? Yung record po ba ng Google Sheets? Doon po hindi po na-assort. Bali, ang sort po kasi ng Google Sheets po, ng Google Form, based po sa time Kung sino po ang nauna, siya po ang lalabas po dapat na ron. Siya po yung mauuna po sa Google Sheets. Yan. Paano po yung submit? Paano po yung after submit ay meron silang option na another link from Tony Ramos? Ibig sabihin po, pwede pa po silang sumagot uli. Yan. Kay Ma'am Jenaline, hi po sir, paano po gawin yung after mag-answer ng evaluation, may certificate na po kaagad na nasa-send sa email? Gagamit po tayo ng app script. Meron pong halong programming, ma'am, yun. Kailangan po mag-app script. Yan. Okay. It's 3:30 po sa time ko. I will give you muna po 5-minute break. Yan. Yung gusto po muna mag-stretching po dyan. Stretching muna po kayo. Then we will proceed na po sa paggawa ng quiz and paggamit po ng add-ons. Yan. Sige. 5-minute po muna na break. Yan, sige po, habang magbe-break muna po, babalik po tayo ng 3:35. Yan, good afternoon. Question po from Ma'am AC. Good afternoon po. Is it possible na example ay umabot na sa 300 response, automatic na hindi mag-a-accept ng responses? Pwede po Ma'am AC, meron po tayong add-ons doon. Mamaya, we will use po yung kung tawagin po, form limiter. Yung naman po sa time, si form timer. Chloe Dison. From Miss Chloe Dison, limit one response. Does it need Google accounts? Siya mag-sign in? Yes po. Yan. Yung pong ginamit ko po na pang-annotate po, this is question for Ma'am Jenaline Resare. Ito po yun. Papakita ko na lang po sa screen. Sige po. Break time pa naman po. I will just try to answer yung mga ibang questions po dyan. Po, yan po yung ginagamit ko. Yan. Ito po. Sir RM ba to? RM or Miss RM? Sir, for attendance using Google Sheet via Google Form, may way po ba na hindi makakasagot sa survey yung wala naman sa class? Ay, wala ma'am. Wala po tayong ganun po na features. Kahit saan, basta makuha po niya kasi yung link, makakasagot po siya kahit wala sa classroom ng bata. Ang lalabas na lang po dyan ma'am talaga is para ma-avoid po yung ganun, ipa-enable nyo po yung camera. Para alam nyo po talaga na yung bata po o yung inyo pong student ay nasa class po ninyo. Yung iba po kasi, sasabihin nila wala silang webcam and they will answer kunwari yung kanilang attendance tapos aalis. Yan. Kay Ma'am Hasmin Ignacio, paano po auto number to Google Form Response Sheet? Paano ma'am auto number? Ito po ba kunwari yung 1001 lang yung number nila? Pwede po tayong mag-program sa AppScript and
I'm not sure kung meron pong app po na meron parang add-ons po na available doon. Yan. Baka meron pong, tingin ko meron po siyang add-ons na for auto numbering po. Sir, paano po maiiwasan na hindi ma-delete yung mga text na type sa Google Form? From Ma'am GBM. Ma'am, paano pong wag pong ma-delete po yun nasa Google Form? Yun po ba yung sagot nila o yung tinitipong question? Kasi po, kung nabubura po ng student, ma'am, yung inyo pong mga tanong, yung pinaka-tinitipong question, baka po nakashare sa kanila yun as editor. Dapat po hindi. Kay Ma'am Risa Pleras, Sir, how to create student attendance? First, ma'am, pwede po kayo mag-create na lang po ng parang Google, sa form po ng email nila and time lang po, time in. Pipiliin lang po nila, magkasabit na po sila ng time in po nila. Yan. From Iron Chris Ranke ulit. Sir, paano po yung hindi nakikita yung account mo sa Google Meet? 4 kayo sa Google Meet, pero 2 lang nakikita ko kayo ni Miss Jade. Paano po nababago yung cursor para ma-highlight yung word ng presentation? Actually, 3 po kami doon sa Google Meet. Kaya lang po 4 sa inyo kasi po yung isa ko po yung screen. Yan. Okay, so it's time na po. I will now resume na po yung ating discussion and I will now proceed na po sa quiz. Quiz part na po ito. Yan, from Ma'am Miss Jenelos Marciano. Sir Bien, thank you po sa learning from your webinars. Ang laking tulong po sa akin, lalo na sa profession. Sana may Paymaya para ma-ascend ng support sticker. Wala po akong PayPal at GCash. Don't worry, Ma'am Jenelos Marciano. Yan. Okay lang po. Thank you very much din po sa inyo pong support po sa Habi. Okay? From Mackenzie Escalante, after taking a quiz, let's say multiple choice, can the learners automatically see the results or do we have to check and notify them? Sir Mackenzie, kailangan nyo pong i-enable yon doon po sa ating settings under po ng general. And ito pong part ng see summary and charts po, nalabas po dun yun. Papakita ko muna po yung sa quiz ngayon para po matry po natin. Okay, so, yan, bata po ako dito, no? So, muna po tayo, review ulit, no? Thank you, Ma'am Divine Grace, for sending her super sticker. Thank you sa support po sa Habi Web Technologies. Yan. Ang kanya pong sticker ay drinking coffee na po. Yan yung kanyang sticker. Yan, sige po, balik po ako dito, no? Quiz na po tayo. Yan. So, yung example ko po sa survey natin, 3 lang po, 3 questions lang yan. Pero syempre, sa inyo po, kayo pong bahalang gumamit kung multiple choice yung question ninyo or linear scale. Yan. Sa case ko po, nung gumawa po ako ng thesis, ako po ay linear scale Yan. Papakita ko po. I'm not sure kung buhay pa yung aking questionnaire na yon. Mukhang wala na po ata kasi matagal-tagal na po yung question na yon. Yan. Anyway, sige po. Gawa na po ako ng bago. This time, quiz na po. Quiz. Quiz tayo. Quiz. Yan. Ito ngayon ay quiz. Again, this is a 5-item quiz. Papadala ko po sa inyo, kunwari ito, para po makakaroon ako ng data. Yan. Basic na naman po ito. Quiz. Okay lang po kung may tama o may mali, no? Hindi po kailangan perfect to kasi ito naman po ay for presentation purposes lang. So I will add 1 question po dito. Number 1, capital of Philippines. Again kung hindi po gano'ng aganda yung way ng pagkakagawa ko ng question, huwag na po kayong magalit sa akin. Kayo na lang po ang gagawa nito. Yan. From Relly Tagsuan, thank you sir for sending your super sticker. Support po niya sa Habi Technologies.
Yan, yung kanya po ay burger. Nagme-messenger po, nagme-merienda. Yan, so, kunyari ito ay Manila. Yan. Yan. Paki-confirm nga po sa akin, ano po ba ngayon ang capital ng Philippines? Paki-confirm lang. Yan. Baka mamaya, iba ang maikabit ko dito, mali. Yan. Ano ba? Valenzuela. Tatlo lang po. Yan. Paki-confirm po sa akin, baka po nagbago na. Yan. Thank you, Ma'am Fatima Mercado, for sending your super sticker po. Keep it up. Yan. Salamat po sa inyo pong support sa Habi Web Technologies. Okay. I will prepare muna po yung question. Kasi po nung time ko po, Manila po ang alam kong ano eh. Kung baka mabilago na pala. Manila pa rin. Okay, Manila. Now, by the way, bago ko po tapusin ito, magagawa po kayo ng quiz. Yan. Puntahan nyo muna po ito. Ito po ang ating gear icon. And gear. And pupunta po ako sa part ng quizzes. Ito, kailangan po yan puntahan muna. And make sure na i-enable nyo muna po ito. Enable po itong quiz. Kasi po, magko-compute po siya ng score. Yan. I will select po itong make this a quiz. Ayan. And we have option here, release grade. Dalawang option to. Immediately after each submission and later after manual review. Gusto ko lang pong i-clarify dito na ito pong immediately after each submission, maganda po itong gamitin para po sa mga multiple choice items po na question. Ito pong pangalawa, yung later after manual review, ginagamit niyo po ito for open-ended question. Thank you, Ma'am Lisa Marie Hipolito, for sending your support sa Habi of Technologies. Ang kanya pong pinadala ay super sticker na okay. Thank you, Ma'am. You can select po later after manual review. Ito po ay good for essay, open-ended question. Kasi po, kayo ang mag-i-score. Pero dito po, ito po ay parang point system eh. Yan. Respondents can see yung mga missed questions, correct answers, and point values. Sa case po namin, para wag nyo pong makita yung sagot, or wag makita po ng students yung sagot, pwede nyo pong i-turn off po ito. Pero for the sake lang muna, para for the sake lang na makita nyo po yung result, o yung output nito, I will leave this check muna. Pero wag nyo po itong i-check pag actual na po, Yan. Sige. And, general, I will check. Collect email address. I will not limit yung response para makasagot po kayo ng paulit-ulit. Okay lang po yan. Presentation. Yan. Okay na po siguro yan. Yan. So, capital. Now, after ko po itong ma-enable, yung make this a quiz, nagkaroon po kayo dito sa baba ng answer key. Answer key, yan. I will click po ito, I will click answer key, and kailangan nyo pong piliin yung tamang sagot dito. Ang tamang sagot, kunwari, Manila, and bigyan nyo po siya ng katumbas na point. Kunwari, 1 point po ito. Yan. From J. Ro Ramos, Sir Bien, bakit po minsan need ng confirmation bago makapagsagot ang respondents? Thank you. Ito po ba ay, baka po ang gamit nyo po ay G Suite account? Baka po, yun po ay security features po eh. Hindi, ibablock po niya kapag free Gmail. Yan. Yan. So, 1 point po Yan. Pwede rin po kayong mag-add po. Kunwari, sa isang question, kung ang katumbas niyan ay 5 points, gawin niyo pong 5 points yan. Pwede naman po. Nasa inyo po yan eh. Kasi meron po tayong mga tanong minsan, isang question lang, pero 2 points ang katumbas. Yan. Diba? So, for this example, 1 point lang muna. 1 point. And, lalabas sa taas dito, total points, 1. Yan. And here, dapat po na-check nyo po meron siyang check. Yan po yung correct answer. And you can also add feedback. Pag tama ang sagot, pag incorrect yung sagot, sorry, mali po. Yan. And you can also add feedback for correct answers. Kung tama yung nakuha niyang sagot, pwede kayong
Wow, very good. Parang ganyan po. And you can also add supporting materials like videos or link para po mabasa po niya kung saan po ninyo, saan po galing, for example, yung tanong na yon. Parang ganon. And so, save ko lang po siya. So, I will add, sige, ano na lang po ito, kanwari, 3 items quiz na lang para mabilis po tayo. Para meron pa akong time sa add-ons. Yan. Done, ha? So, don't forget to add done. Click yung done button. And this is required. I will add 2 more questions. So, I will duplicate this. For question number 2, national sport. Yan. Kunwari, ano yung national sport natin? Ang ating national sport, ito kunwari ay basketball. Basketball, ito kunwari ay volleyball. Volleyball. Kunwari ay arnis. Yan. And the correct answer, I will select answer key. Ang correct answer kunwari dito is arnis. Yan. Hindi po basketball. So you need to change, ha? Yan. And for this question, I will just remove muna yung mga feedback. Tanggalin ko lang muna. Yan. So kailangan nyo piliin kung ano po yung tamang sagot. Isa lang po dapat, ha? Kasi although lahat yan pwedeng ma-select, just choose one. Yan. Okay, done. And I will add one more, duplicate. Third question, tatlo lang po ito. Pero sa inyo po, kayo pong bahala. Thank you, Ma'am Andrea Velasquez, for sending your super sticker po. Keep it up. Yan. Thank you for your support sa Habi Web Technologies. National, ano pa ba? Bird? National bird? Yan po. Kunwari ito ay pato. Bird ba yung pato? Sapo lang naman po yan. Ito kunwari ay eagle, agila. Philippine eagle po, di ba? So, ano na po? Eagle. Ito kunwari ay ostrich. Yan. Very ano po ngayon itong ostrich ito eh. Ostrich and chicken. Yan. Sample lang po ito. Huwag kayo magalit sa akin. Masabihin nyo, sir, hindi naman po bird and chicken eh. Yan. Sample lang. Answer key, eagle. Yan. Philippine eagle yan, syempre. Philippine eagle. Sus po. Wait na po Yan. Okay. Ayan. So, eagle. Diyan na po tayo. Done. Yan. So, I have 3 questions here. And ito po ay 3 points. Yan. Yan. 3 points po yan po yung ating ano. So, time na po para i-share. Kayo po ang sasagot nito. Now, to share, kanina po yung isang way, if you select po itong preview, ito po yung aking pinapakita sa inyo. I will copy this and I will send this to my student para po makapag-answer po kayo. Pero, another way to share your Google Forms po, ito po sa part ng send. If you click po itong send, you can add here email po ng inyo pong mga students na mag-a-answer po sa inyo pong quiz. Maganda po ito kasi selected lang po yung makakasagot. Kung sino lang po yung papadalhan ng link, sila po yung pwede mag-answer. Wag lang po nang pamimigay. Yan. You can also use po itong link na to. Yan. Para makuha nyo po yung link. And you can also shorten. Pag shorten yung link, iiksi po ng ganyan yan. Shorten. Yan. Okay po. Para mas madaling matandaan. Pero, sa case po namin, meron po kasi kami mga na-encounter na sa mobile device, parang ayaw po nitong mag-open. Ang ginagawa na lang po namin, gumagamit po kami ng third party na application na mag-shorten po ng URL. So, ito po yun. And by the way, you can also embed. Kung meron po kayong website, pwede nyo po itong i-embed. Pero ito po ay hindi masyadong ginagamit eh.
Yan. Okay. Now, if you want to, also, bago ko makalimutan, you can also add collaborators po. Kung meron po kayong katulong na gagawa po ng quiz po ninyo, let's say tatlo kayong science teacher or English teacher or math teacher, pwede po kayong mag-add ng collaborators dito na magko-contribute po ng mga tanong nila. Yan. Okay? Huwag sana ako mag-ham. Ayun, okay po. Wala. Yan. So, I will preview. Ito po ang ginagamit po namin pang shorten ng URL. Mag-open po ako ng new tab dito. New tab. And I will type hindi kita. Ito. I need that. Ito po, yung website na yan. I will press enter. And ito pong part ng preview. Ito po yung example na po ng form. I will copy this. Ito na po yung link na ipapadala po sa inyo pong students eh. I will copy this and I will paste po yan dito. Paste. Ayan. Pag na-paste ko po yan, meron po ito na shorten. Pag shorten ko po yan, gumawa po siya dito ng ito po yan, yung link na yun. Ito po. Or, pwede po akong mag-create ng custom ko dito. Custom. Basta walang kaparehas. Quiz demo. Yan. Pwede po ako mag-create ng sarili ko po. Shorten. Ay, nawala yung URL, sorry. Quiz demo, shorten. Oops, try again. Meaning, meron po ito kaparehas. Quiz demo 1, 2, 3. Baka may kaparehas po ata siya. Yan. So, I will use na muna po yung default. Last one. HWT, Habi Web Technologies, sample, quiz. Quiz 1. Yan. Habi Web Technologies, quiz 1. Shorten. Ayun po, pumasok po siya. Tinanggap po. So, I can now copy po ito. Kakopy ko yan. Yan, okay. And ipapadala ko po sa inyo. Ayun na po ang sumagot. Yan. Sige po. 5 minutes po. Answer po yan para magkaroon po ako ng data. Thank you, Sir Albert Voluntate. Bitly. Yes, you can also use Bitly po to shorten the URL. Yan, sige po. I will give you 5 minutes po. Kayo na muna po sagutan para magkaroon na po ako ng Ma'am Carol Panzo po ba ito? Sir, may ando po ba what if accidentally na-delete ng isang section na nagawa ng tanong? Pwede po. Control-Z din lang po. Control-Z. Okay po. Waiting po ako Sige. Ay, yun no, may mga sumasagot na. Yan. Malaman natin dito kung ilan po ang... So, na-click po ako dito. Yan. So, iba po notice, iba po ang appearance sa pag-survey at quiz. Iba po ang itsura. Ang summary po natin for the quiz, meron po kayong average, median, at range. Yan. And here, lumalabas po dito yung record po or graph kung ilan po ang nakasagot po kung ilan po nakakuha ng perfect score, 2 at 1. Thank you, Miss Gay Ragadio, for sending your support sa Habi Web Technologies. Super sticker po. Thank you, ma'am. Okay, ang kanyang super sticker. Yan. I still have 15 more minutes para po i-discuss. Yan. And ito po yung mga score po ng ating students na sumagot. Yan. Huwag po mahiya kung may bumagsak dito. Sample lang naman po ito. Yan. Yan po yung sagot. And lalabas po dito yung graph kung ilan po ang sumagot ng Manila. So from here, malalaman nyo po na, yan, sa mga teachers po, tayo po ay nag-item analysis Malalaman nyo dito kung bakit may sumasagot ng Quezon City or Valenzuela. Parang ganon. Baka mamaya yung way ng inyong pag-question is confusing or yung sagot na binigay natin, baka may pagkakahawig. National sport, okay. Andiyan po siya. And yung national bird. Again, this is only for visual presentation lang po ito. Yung mga graphs na yan. Yung makakuha po kayo ng accurate data
kailangan nyo pong gumamit po ng Google Sheets with formula and functions para makakuha po kayo ng magandang result. Yan. Yun po ang kailangan nyo pong gawin dyan. Yan. O, diba? And, if I will go to sa question, almost the same. Ayan po, oh. Yan. Ito po yung part na kung saan lumalabas po yung point ng student. Ayan. Meron po tayong X and check dito. Again, nasa ano po ako, nasa nga ba ako? Responses po. Responses. And nasa part po ako ng question. Ayan. Ito po yung part po na kailangan nyong i-modify kung yung tanong po ninyo ay open-ended. Ayan. Ito po yung link. May mahabol pa rin po sa link. Ayan po. Ayan. Kunwari, just, try to imagine. Kung ito po ay essay, yung sagot ng student, pwede po kayo kasing magkabit dito ng score. Kunwari, ito ay 20 items, yung score ng bata, nakuha niya 5 points lang out of 10. And, click niyo po yung okay. Parang ganun. Yan. Tayo po kasi ay nag-point system, kaya 1 lang po talaga ang kanyang bibilangin dyan. Pero ito po yung minomodify natin kung open-ended question po. Mga essay type. And individual, from here, I can now see yung email. I-hide ko yung email kasi syempre for security reasons. Lalabas po yung email sa itaas and lalabas po dito kung ano po yung sagot po ng participant. Ma'am Melita Gonzalez. Sasagot ko sir pero hindi po napasa. Baka nadali lang ma'am. Yan. Okay po. Yan. And I will open na po, I will open na po yung ating, I will export na po, select response destination. Please, create po natin yan. Ayan. So from here, you can now view yung mga emails po nila. Okay? Emails and eto na po yung mga sagot po na kanilang pinili. Now, ito po yung score. Ayan. 3 of 3. Ayan. 2 of 3. Ayan. So, dumatay po siya. Ayan. Diba? So, meron na kayo summary ng score. Ngayon, para malaman nyo, kunwari, tapos na po yan at kailangan nyo pong mag-compute na po, kailangan nyo na po yung Google Sheets function na po. Yan. Kung malabo po yung aking screen, kailangan nyo na pong i-adjust yan sa inyo pong YouTube. Meron po dyan nakalagay na gear icon. Palitan nyo lang po yung resolution. Okay po. From Sir John Kennedy Abela, ika-count po ba niya if dalawang beses po sila nagsagot? Yes po. Kaya kailangan nyo po itong i-limit. Ito pong part na to. Ayan, limit to 1 response. Yan. Hindi ko lang po siya nilimit para makasagot lang po kayo ng ilang beses. Pero dapat nakalimit po yan para yung isang email po niya, isang beses lang po siya pwede mag-answer. Yan, okay po. Yan. So, yeah. We're done na po sa ating Google Forms. Doon na po tayo sa add-ons para po meron kayong magamit. So far, yun lang naman po ang Google Forms. All you have to do is practice na lang po. Try nyo pong gumawa ng quiz, try nyo pong gumawa ng survey, and try nyo po siyang pasagutan para po makita nyo po yung resulta. Yan. Sige po. Ito rin po yung isa sa mga effective na tool po sa part po ng Google Classroom. Kasi connected po sa Google Classroom to Yan. Lahat po ng result na yan ay saan po dumediretso from Andre Agustin. Sa Google Sheets, ma'am. Google Sheets po ninyo. Yan. Kung kayo po ang nag-create po ng form, doon po sa account nyo pupunta, Google Sheets. Good afternoon po. From Ma'am Hazel P. Boneo. Good afternoon po. Pwede po bang isang quiz tapos iba't ibang sections po ang gagamit? Pwede po kaya paghiwa-hiwalayin yung response kada section? Yes, Ma'am Hazel. Pwede po. Lagyan nyo lang po siya ng drop-down option na pipiliin po niya kung anong section po siya. Yan. So, papakita ko po sample, no? Imagine po, no, kung ito po ay
Kasi meron na pong response eh. Dapat po gagawin po ito pag wala pang sumasagot ha. Pag wala pang sumasagot. You can add one more. Ito po, nag-add po ako ng isa. Let's say meron po akong hawak na tatlong sections. Choose your class section. Pwede pong ganyan. And pwede ko po itong gawing drop down. Drop down. Kunwari, section gold, section silver, and section bronze. Kunwari, ganyan po siya. Yan. So, yung students po ninyo, excuse po, yung pong students niyo, kailangan mo na pong pumili kung anong section siya bago po siya mag-answer. Yan. Sir Vincent Layok, sir, ask ko lang po, yung send po, one email para makasagot yung responses. Paano po kaya kung gumawa siya ng, o meron po siyang ibang email? Yes po, makakasagot pa rin po siya nun, sir. Yan. From Arabel Pelayo, sir, kapag po pwede i-edit yung response, mapapalitan din po ba yung una-unang response at hindi na yun na mare-record? Hindi na ma'am, pag binago nyo po. Kasi ma-save na po yun sa bago. Ayan, sorry po, nawala po yung aking audio na mute po. Sorry. Babalik ako po. Again, I will remove po yung aking response. Delete all responses. Yan. So again, sabi dito, are you sure you want to delete all form responses? This action cannot be undone. Yan. Okay na po yung aking audio. Yan. Kamusta muna po yung aking audio? I will pause muna. Yan. Yan. Meron na po akong audio. Meron na po. Yan, key na po. Yan, thank you, ma'am. Yan, so, I will click OK. Buburahin ko muna po lahat ng responses. Yan, 0 na po. Yan. Okay, lahat po remove na. And temporary muna po ako nag-stop para po wag muna kayo makasagot. Yan. Kasi mapakita ko muna po yung add-ons. Ito po, importante po ito. Add-ons. Here, meron po akong icon na ganito. I'm not sure kung meron po kayo niyan. Pero kung wala, don't worry. Kasi dito po sa ating more options here, more options. Yan. If I will select, meron po kayong drop-down dito, add-ons. Ito pong script editor sa mga programmers po yan. No? Yan po yung tanong kanina na paano kayo makapag-create ng certificate po. Ito po yan. Pwede gumamit dyan. Add-ons. Yung dalawang add-ons po na aking ituturo sa inyo, okay, I will select muna po itong add-ons. Yung una muna po is yung form limiter. Form limiter, ang ginagawa po niyan is, pwede po kayong mag-set po ng limit lang po kung ilan yung pwedeng mag-answer sa inyo pong survey o sa inyo pong quiz. Yan. So, after nyo pong i-click po yung pong add-ons, again, ito po yan, ha? Click here, add-ons. Lalabas po itong window na to.
G Suite Marketplace, type nyo lang po form limiter. Limiter. Yan. Pag search nyo po niyan, ito po siya. Sa case ko po kasi, naka-install na po yan eh. Yan, naka-install po yan. Pero pag hindi pa naka-install, ito po itsura niyan. For example, this one. If I will select po ito, meron po kayo nakalagay na install dito. Install. Yan po. Kailangan nyo po siyang install. And manghihingi po yan na parang permission to access po yung inyong email. Kailangan nyo pong umagree. Okay? Sa case ko po kasi, naka-install na po ito. So if I will click, uninstall na po yan. Ang lalabas. Yan, okay? Ganun lang po kasi, install lang po yan. Wala naman po siya masyadong technical na gagawin dyan. Install lang po. And after installing, yan, lalabas po dyan nakalagay installed. Once done, you can now close po ito. And magkakaroon po kayo ngayon ng ganitong icon, add-ons. Yan. If I will click po ito, add-ons, lalabas po yung install ko pong form limiter. Yan. Later po yung form timer naman, form limiter. If I will enable po ito, I will click po yan. Yan. Minsan lang po parang may bug to, form limiter. Dapat po meron to isa pang option dito. Yan. Kung wala po, I will refresh lang po yung aking Chrome. Yan, refresh ko lang po yung Chrome ko. And I will go back po dito, form limiter. Ayun po, oh. Nag-appear na po set limit. If I will click po itong set limit, lalabas po sa lower right po itong form limiter. Thank you, Ma'am Adelfa, Betita, for sending your support po sa Habi Web Technologies. Yan, maraming salamat po, Ma'am Adelfa. Yan. Sabi dito, limit type. Ano raw po yung klase ng limit po ang gagawin nyo? You can select date and time. Pag date and time, diyan po papasok yung, kunwari, meron lang kayong 1 week para po makasagot yung mga participants. So starting ngayon, hanggang 14 po ng August, pwede nyo pong iset yan dito. So you can set until August 14, at ang time po natin is until 11:55, asa na yun? 55 p.m. Yan. Set. So pag ganyan po, pag tumutong po ng alas 12 ng gabi, hindi na po mag-a-accept ito. Hindi na po mag-a-accept ng responses po yung inyo pong form. Automatic po yan. Pagdating po ng 14 po ng August. And pwede po kayong magkabit po ng custom message nyo dito. Yan. Okay? So ito po is based on date and time. Now, kung meron lang po kayong target na specific number lang po ng mga participants, let's say 250 participants lang or 300 lang, you can change this to number of form responses. Ito pong spreadsheet value, hindi po namin ginagamit ito. Yan. Number of form responses. Okay? Ang target nyo is hanggang 200 participants lang. Yan. Kailangan nyo po siya gawing 200. So, pag nag-open po yung inyong form at may sumagot po dyan at umabot na po ng 200, kusa na pong mag-i-stop yung inyo pong Google form. Okay? So, itry po natin ngayon to. Yan. Let's check po kung aandar po sa inyo. Mag-uunahan po kayo ngayon kasi po ito ay mag-e-error po. Yan. So, make sure lang po na save nyo siya and enable. Save and enable. Yan. I still have one more pa po na add-ons. Okay. So, good na po ito, no? I will now start accepting responses na po yan. Yan. And ito po yung link, no? Hindi ko na po na yung ating pong URL, baka pwede pa rin to. Sige nga po, pakitry nga po ito. Yan. Okay po, unahan lang po yan ha. Ang kailangan ko lang po is 200 participants. Yan. So, wait ko po may sumagot sa inyo. Pwede po bang iset ng 2 type? Hindi po, Ma'am Edivina. Isa lang po talaga. Yan, sige po, sagot. Pag nag-200 na po yan, dapat po tumigil siya. At magbablock na po sa inyo yan na not accepting responses na po.
82. Okay lang po yan. Testing lang naman po ito. So don't worry. Baka mamaya may magalit dahil hindi sila umabot. Okay lang po yan. Pang-practice lang naman po ito. Yan. So 181 na po sa akin dito. And 200. Nung na-reach po niya yung 200, automatic pong nag-red yung aking screen. Hindi ko po ginagalaw yun. Yan. Automatic po siyang nag-red and nag-stop na po siyang mag-accept ng responses. O di ba, napaka-safe po niyan. Especially kung meron kayong mga gagawin pong webinars na talagang ang slot niyo po is limited. Much better po na may ganyan kayo. Yan. Okay? So that is your form. Yan. Opo, ang lalabas na po sa inyo ngayon is no longer accepting po kasi na-reach ko na po yung 200 na number po ng participants ko. Yan. Marami po mga useful add-ons po ang Google Form. Dalawa lang po yung kailangan kong ituro ngayon kasi yung time po natin. Yan. Okay, done? So, close na po siya. Disable ko na po ito. Yan. Okay. And, again, I will temporarily delete all the responses muna po para po sa next demo po ng ating plugin. Yan. Yung ating next plugin is si Form Timer. Form Timer allows you to send quiz sa inyo pong respondents, pero meron po itong time limit. Aandar po yung clock. Aandar po yung clock niyan. So I will show you how. Again, paano ko po ito na-install? Babalik lang po tayo dito sa ating more options, add-ons, and search lang po natin dito yung form timer. Form timer. And sa case ko po, ayan po siya. Marami po siyang lumalabas. No? Marami pong lumalabas na mga iba't ibang timer po dyan. Sa case po namin, ito po yung natatry po namin, you can still try po yung iba. Pwede po subukan yung iba. And ito po, form presenter, ito pong timey. You can try po ito. So naka-install na po ito sa amin. Close ko po yan. I will click add-ons and select form timer. Yan. And so meron naman po siyang parang bug. Ayaw lumabas yung isa. So I will refresh muna po ito. Refresh. Close ko muna po yung iba kong forms para walang kasamang iba. And again, click ko muna po itong add-ons, form timer. Yun. Form timer, ito po yung kailangan nyo tandaan dito. You need to configure muna po. Configure. Click configure. Lalabas po yung form timer dito. Yan. Ito po yung una. How long in minutes is the test? Max allowed is 180. Yan. So 180 lang po ito. 180 is 3 hours lang. Yun lang po ang pwedeng iset dito. So kung yung inyo pong exam is 1 hour, gawin nyo po itong 60. Kung yung inyo pong quiz ay good for 10 minutes, gawin lang po 10 to. Okay? Yan. Ma'am Delia Kabuslay, app not whitelisted for install by admin. Yes, ma'am. Kung gumagamit po kayo ng G Suite, yan po ang problem. Kailangan nyo po siyang anuhan ng admin. Kailangan po nilang payagan na makapag-install po kayo. Yan. Kaya po pinapagamit sa inyo yung Gmail po na personal muna. Yan. So I will use here 10 lang, 10 minutes. You can also add your own logo. Sa case po, buti hindi naghang. And I will select yung aming Habi logo. Ito na lang siguro. Yan. Meron po siyang maximum size. Malaki yung size ko kasi. So, dapat yan po ang size ninyo. Yan. Wala po akong size na ganun kaliit. Yan. This is online time. Yan. Pwede pa kayo mag-add ng ano rito. Personal feedback or comment po ninyo. Yan. And you can also set your text color and background color. After timeout, meaning after niyang ma-meet yung 10 minutes daw, okay? After niyang ma-meet yung 10 minutes, meron kayong option kung i-end nyo na yung test. Yan. Pag end, titigil na. Kusang titigil. Pero kapag nag-continue kayo,
makakasagot pa rin siya, pero i-compute po niya yung overtime. So kung siya po ay nakasagot ng 15 minutes, meron siyang overtime na 5 minutes. Yan. Okay, and timer controls. Yan. Ito po ay, pwede po kayo mag-set niyan. Yan. Sa ngayon, ito lang po ginawa ko. Yan na pong 10 minutes lang. Yan lang po ginagalaw namin dyan. And ito pong mata, ito po yung preview. Save ko muna po. Save ko muna siya. Yan. Saving. Wait lang po tayo. Yan. Sabi rito, you are all set na. Nawala na siya. You are all set na raw. Ito po yung preview. Papakita ko muna po. Click ko yung preview. Yan. Nag-open po siya. Ito po ang itsura niyan. Ayan o. Yan po. Sabi dito, this is an online assessment, time assessment. Do not share your unique link with others. Please contact the instructor in case of issue. All the best. Yan pong message na yan ay galing po dito. Yan po yan. So, pwede po kayo maglagay po ng ibang feedback dyan, ibang message po. And meron po siyang unique name na ginagamit or code bago kayo makapag-start. Pag-start na po yan, starting, makakapagsagot na po ako ng aking quiz at meron na po ditong timer sa ibabaw. So, dito, medyo yung, yung part po ng participant dito medyo pressured na. Hindi na po siya dyan pwedeng mag-search sa internet ng kung ano-anong sagot pa kasi tumatakbo yung time. Yan. Pero, papatry ko po sa inyo. Now, ito po ang important part dito, ha. Yan. I will enable muna po ito. Yan. I will enable. Now, yung kanina pong link na ginagamit nyo po, hindi na po yun pwede. Ito po ang kailangan ninyo. If you want to share na po, ito pong inyong quiz na meron pong form timer, kailangan nyo pong kunin dito. Sa part na yan. Yung share na yan. Diyan nyo po siya kukunin. Hindi nyo po kukunin sa URL dito, ha? Dito po kukunin. Again, dito. Click ko po yan. Please wait daw. Sabi, ayun. Share. Ayan. Waiting tayo mag-load. Ano lang po to? 2 minutes and 3 hours. Mabilis lang po yan. Wait lang po natin. Kasi talaga kino-configure po niya yan. Ayan. Sabi dito, you can share daw po ito sa people. You can send email. Or within a group. Google group. Kung meron kayong group. Kung wala, shareable link. Yan. And, pwede po tayong mag-create ng shareable link po. Yan, create. Yan, so wait up natin. Yan, refresh ko lang po yung page ko. Kaya po Ayaw pong... Huwag niyo muna pong sasagutin yung form kasi po ano yun. Ayan, so people, ayaw po kasi mag-generate yung share. Baka may ano naman tayo problem sa ano.
Well, anyway, ito na po tayo. Email, I will try po yung email na lang, denbasal@gmail.com. Masagot po ako dyan. Share. So, dapat po makareceive po ako ng email na yan. Tatay ko muna po. Gmail ko. Ay, ino-open ko lang po. Wait lang. Yan. And ito po yung marireceive po ng participant. Yan. Sabi dito, this is your personal assessment link. Don't forward it to anyone. Proceed to the assessment by clicking the link below. Yan. Okay? So I will click accept invitation, this part, and lalabas po ito. And I can now start po answering. Yan. This will be recorded in the name of, yan po yung aking email address. Yan. Kasi po, galing po sa aking, ano yan eh, galing po sa aking link. Yan. Get started. And I have now 10 minutes po to answer na po itong question na to. Yan. Wait lang po, no? Starting pa rin siya. Yan po. Lahat po ng nakaka-experience po na mga hindi makapag-install ng kanila pong add-ons, yan po kasi ay nakablock po ng admin po ninyo. Kailangan pong i-allow po ng admin nyo na makapag-install. Sa G Suite po yan eh, kaya hindi ko po muna ginamit. Yan. So, pwede na po ako mag-answer dito. Yan, Basal at Gmail. And I can now, section gold, Manila, nagkamali kunwari ako dito, saka dito. And, huwag niyo po itong babaguhin. Ito po kasi yung unique identifier po niya. Yan. Submit. Yan. So, meron na po ako, nakaano po ako, 9 minutes. Yan. Then, ito po ang output sa akin ng part ng Google Form. Pakita ko lang po. Yan. Responses. View. And, hindi ko po na-delete yung iba. Ito po yan, nasa baba dito yan. Ayun. Yan. Ito po yung mga sumagot. Yan. 1 lang po nakuha ko. Yan. And sa right side po dito, yan. Ito po yung identifier. Okay po. Ayan. So you can explore, no? You can, marami po. Marami pong plugins ang Google Form. Even yung iba po mga ating G Suite application. Napakadai po niyan. All you have to do is explore. Ang ginagawa ko po dyan, nagsa-search po ako sa internet ng mga top plugins for Google Form. Top plugins for Google Docs. Yan. Then doon ko po siya ine-explore. Kapag ito po kasi mga plugin, tinuturo ko po ito, separate pa po ito na session para po mas naka-focus lang dyan. Yan. Okay? So, I think I will stop na po yung ating discussion sa part na to. And I will now leave the floor kay Miss Jade for Q&A. By the way, wait lang po. Ito po yung ating pong, kailangan nyo pong i-submit. I-submit po na output po sa amin. Kailangan nyo po, kung kayo po ay teachers or part po ay sa education, gagawa po kayo ng quiz or exam. Yan. Kapag kayo po ay nasa office or corporate, survey po ang gagawin po ninyo. Okay? Kailangan po, meron kayong title, mag-add po kayo ng header. Yung picture po yan, yung picture po na header. Kailangan nyo po gumamit ng mga theme colors and background color. You need to create 3 sections po 3 sections. Yung first section po is form description. Yan po yung pinaka-title po ng inyo pong form and description niya. Second will be the personal data. Yan. And last po is yung pinaka-actual quiz and survey. Kamukha po nung ginawa ko po kanina. Yan. So each questions po, create one question. 1 question each po 5 types po ng question. Gamit po kayo ng isang multiple choice, isang checkbox, isang drop down. Yan. Kung kayo po ay student, gawa na lang po kayo ng, part na po kayo ng parang ano na po, educators na lang. Yan.
Basta quiz na lang po, gawa po kayo ng sariling quiz. Yan. Example, multiple choice, short answer, paragraph, drop down. Yan. And you can use one add-on if you want. Pwede po kayo mag-form limiter kung gusto po ninyo. Yan. And kailangan nyo po itong i-copy yung share link. Ito po kasi yung inyong ipe-paste doon sa Google Forms sa amin sa evaluation. Kailangan nyo pong kopyahin ito. Di ba kayo po ay nag-preview? Ito. Kailangan nyo pong kopyahin yan, kakopy nyo yan, at yun po ang ipe-paste ninyo para po kami makapag-check po ng inyong form. Yan. Okay? So yan po ang inyong final output. Miss Jade? All right, thank you, Sir Bien, for that informative lecture on Google Forms. There were just a few questions po no, sa ating live chat. So let me read some of them. First question. Sir, pwede po ba na sa multiple choice, say, if yung first three choices is tama, equivalent to 1 point. Then if yung sagot na pang fourth choice is all of the above, mag-equivalent to 2 points. Pwede po ba yun, sir? Kung Google Forms lang ang pagbabasihan po natin, hindi po pwede yung part na yon. Kasi each item po, meron po talaga siyang isang point. And hindi po kasi malalaman ni Google Form kung hindi po niya kasi ma-identify po yung matching po ng tatlong quiz na yon, tatlong questions na yon, kung ano po yung lalabas na points eh. Kunwari po, tama po yung sagot sa part sa question 1, mali po sa question 2 and 3, hindi niya po mai-scorean yun. Kasi kailangan po talaga, meron pong corresponding point po per question. Yun. Kung plugins naman po, or add-ons, I'm not sure kung may makakasupport po na ganong add-ons. Kasi first time ko lang po makaka-encounter din, o naka-encounter po ng ganyang way po na tatlo. Pwede niyo pong gawin dyan, what you can use po is checkbox. Isang tanong, meron po kayong mga 5 options, pero tatlo po ang pipiliin niya sa checkbox, equivalent to 1 point. Pwede po yun. Checkbox po, checkbox. Huwag po multiple choice. Yan. Miss Jade? Okay, thank you very much po, Sir Bien. Next question. Sir, paano po pag sa Google Classroom papasagutan yung quiz? I think ito yung sa quiz assignment sa Google Classroom, no? Yes, pwede pa rin po. Kahit po galing po sa Google Classroom yung inyo pong form, same lang po ang behavior po niya pag na-open na po ng student yon. Para po siya typical na Google Forms. Ang nangyari lang po sa atin ngayon is we just use yung Google Form as individual application. Hindi po siya part ng Google Classroom. Pero kung galing po kay Google Classroom, you can still use po yung pwede po siya sumagot po sa inyong Google Forms. Pareho rin lang po siya. Miss Jade? Okay, next question po. Ito, may situation si ma'am kanina na nagkamali daw ng pagsagot yung parent. So, sabi niya, yung po bang naggawa po ng survey, pwede pong magbago ng sagot ni parent para maayos po yung survey? Logically, ma'am, pwede po niyong palitan yung sagot. Pero ang problem po kasi, kung meron pong mga naunang sumagot na doon, hindi po nila nabasa yung option na yun eh. So, magkakaroon po ng parang changes po doon po sa result po ng inyong survey. Yun. I think, Sir Ben, ang question dito is, yung, di ba may choices, pero namali ng sagot yung parent. Gusto niyang baguhin yung pipiliin niyang choice. So, pwede daw po ba na yung gumawa ng form ang magbabago? Doon po ba yan sa part na sumasagot na po yung participants? Nakasagot na, sir, yung parent, pero mali daw yung nasagot niya. So, parang, since hindi na niya ma-access yung form, pwede daw ba na yung gumawa ng form ang mag-edit ng sagot niya? Yes po, pwede po yun. Pwede po i-modify po nung admin, nung form na yon, i-modify po niya yung Google Sheets, yung result po niya. Pwede po. Pwede pong palitan. Alright. So, thank you, sir. Next question po natin.
Kapag gumamit po ng drop-down sa sections na hawak, nasa-separate po ba ang set of responses according to sections? Yes, ma'am. Kung kayo po ay nag-section base, ang lalabas po sa inyong Google Sheets, lalabas po lahat ng options doon, lahat ng questions, pero yung iba po walang laman. Kung saan lang po nagpunta yung respondents nyo, halimbawa po laptop, no? Kanina po laptop, kung kinuha po niya is mobile, at doon po siya nag-answer, sa inyo pong Google Sheets, yun lang pong mobile po na column ang may laman. Yung pong part ng laptop, wala. Ngayon, kung meron pong sumagot naman po at kinuha niya laptop, magkakaroon po ng laman yung part ng laptop. So parang ano po yung inyong Google Sheets, bungi-bungi po yan. May part po na may laman, may part po na wala. Depende po yun sa pinili po nung respondent po. I think yung question is, kapag kunwari diba may drop-down, sir, tapos yung options, kunwari, section A, section B, kapag na-generate na sa Google Sheet, tinatanong, sir, is kung paano masasort. Kung sorting naman po ang tanong, na-assort na po talaga siya by column. Yun nga lang po, bungi-bungi. Para po mas masort po siya ng mas malinis, kailangan niyo po siyang idaan sa Google Sheets na po ng mga formula. So, ang lalabas po doon, kunwari po, yung first column nyo, laptop, tapos yung mga options po ng laptop, mga brands. Second, yung third column naman po, mobile, and yung mga brands. Bungi-bungi po yun, lalabas. Okay, last question po natin. Sir, what are the different access rights for collaborators? Can I add a collaborator that can only view responses and not edit the form? Hindi po. Pag ginamit nyo po yung add collaborators, automatic po yun. Viewing na po ng form and pwede po niya ma-modify po yung content po ng inyong form. Yun. So, kailangan nyo po siya i-inform kung ano po yung dapat lang po niyang galawin. Ako? And that ends our question and answer portion. Thank you once again, Sir Bien, for your time and for sharing your expertise with our viewers. Any message po for them? Yes, thank you very much po uli sa pag-join nyo po ngayong second day. And I hope meron kayong nakuha sa aming mga diniscuss ngayon. And I hope to see you again po sa ating Google Classroom po, sa ating po next meeting. Okay, so yun lang po and ingat po kayo. All right, but before we end this session, let us share with you a few announcements. You can watch the webinar replay video on our FB page. That's Habi Web Technologies. Please like and follow so you'll get notifications and updates. Also, for webinar-related questions or concerns, please check our pinned post. We have provided the answers to your frequently asked questions. You can also watch the webinar replay video on our YouTube channel. That's also Habi Web Technologies. Please subscribe and click the tiny bell so you'll get notifications as well. Lastly, you can watch the replay videos on our official website. Just visit www.habiwebtechnologies.com and click Webinars at the top menu. Click the webinar code HWTEGF001, which stands for 2-day extensive Google Forms. There you'll also find the post-assessment form, which contains the link for the submission of output, quiz na one take only, and evaluation. The form will be available today at 7 p.m. until August 14. This is where you can download your certificate as well, which will be available on August 21. Again, important dates to remember: submission of output, quiz, and evaluation deadline. The form will be available today at 7 p.m. and will be open until August 14. Then the certificate release date is on August 21, 2020. Upcoming webinars. So aside from today's webinar, we still have other webinars on our list for the month of August. We have 2-day extensive Google Classroom on August 11 and 13 from 9 a.m. to 12 noon. Open Broadcaster Software Part 2 on August 17 from 9 a.m. to 12 noon, and Exploring Online Quiz Applications on August 20 from 9 a.m. to 12 noon as well. How to register? So our registration process is very easy. To register for our webinars, all you have to do is first, like and follow our FB page for updates and notifications. Second, subscribe to Habi Web Technologies YouTube channel.
Third, click going as the response to the events that we release on our FB page. And lastly, share our events on your timeline or group chats so your friends, family, and colleagues can join too. Hashtag sharing is caring. But don't forget to read the event details carefully. So that's it. After doing these simple steps, just wait for the YouTube live stream on the scheduled webinar date and time. I think that ends our webinar on the extensive Google Forms. We hope to see you again next week in our webinar on 2-day extensive Google Classroom. Thank you very much, everyone, and God bless us all.